Hi! Maligayang Pasko mula sa inyong paboritong channel, Aswang Confessions. Maraming salamat po sa inyong suporta at tiwala sa ating channel. Naway mapuno ng saya, kapayapaan at biyaya ang inyong Pasko. Maligayang Pasko mula sa inyong paboritong channel. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at tiwala sa ating channel. Naway mapuno ng saya, kapayapaan at biyaya ang inyong Pasko. Yung naputokan ng kwidis sa mata, dito yan sa bed 2. Yung nasabugan ng plapla sa kamay doon sa bed 8. Pakiandang Bonso, kailangan nang i-amputate ang kamay nun. Yung tinamaan ng 5-star sa penile area sa bed 1. I-page ng urologist na si Dr. Ramirez. May emergency penectomy na dito. Magpapahangin lang ako sa lobby Ay, grabe. Di na natuto ang mga tao. Sige lang, paputok pa more. Kakaawa naman ang penectomy patient na yun. Goodbye na kay Manoy. Sana kayanin niya ang katotohanan na wala na siyang ano. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Romeo. Ako yung Romeo na wala na ngang Juliet, wala pang sandata. Isa akong registered nurse. Sa tuwing may pasyenteng lalaki kami na yung problema ay ang kabahagi nila, hindi ko maiwasang maalala ang aking karanasan. Isang pangyayari sa aking buhay ang nagturo sa akin ng mahalagang aral. Isang aral na kailanman ay hinding-hindi ko malilimutan. Ang naturang karanasan ko ay nangyari ilang taon na ang nakalilipas. Ay, nakakatamad naman. Ay, wala man lang tayong magawa. Sana all newbie. Para naghahanap ng magagawa. Kita mong walang pasyente, ang tahimik. Hala, Dale! Ano? Bakit? Taupo ka talagang newbie ka? Prep na kayo, ER team. Babahin tayo ngayon Babahain? Dale, hindi ba kayo binilinan na wag sasabihin ng Q-word o kahit man lang pansinin ng ER kapag on duty ka pa? Yung mga pamahiin? Oo, yung pamahiin. It exists for a reason. Kaya napatunayan na totoo. Sa mga nagtataka bakit kami nagkagulo, yun ay dahil bawal na banggitin ng isang nurse on duty sa ER ang salitang quiet o tahimik o di kaya ay ang pagpansin na walang ginagawa. Kahit ang kawalan ng pasyente sa ER ay bawal din pansinin dahil siguradong babahain ng pasyente ang emergency room para sa araw na yon. Parehong mga newbie sina Dale at Miranda. Halos panabay lang silang dumating sa ospital. Nauna lang ng 2 linggo si Dale, pero mas maraming alam si Miranda sa takbo ng mga bagay-bagay. Siguro ay dahil may experience na din siya sa pinanggalingan niyang hospital. At kung akala niyo ito na yung huling beses na mabibiktima kami ni Dale, nagkakamali kayo. Ayaw ko na! Lord! Please! Ay, Diyos me. Kasalanan mo kasi, Dale. Nako, mag-workout kayong dalawa. Kidaliin yung mapagod. Saan ka ba nakakakuha ng lakas Hindi ka kakitaan ng kahit kaunting pagod. Natural sa mga pasyente, kailangan nila tayo. Kaya bawal mapagod, lalo ka na. Ikaw ang nagtawag sa kanila. Oo, sa pasyente nga naman. Nakuha mo pa nalandiin yung mga pasyente kanina, bahang-baha na nga tayo. Ikaw naman kasi, Miranda, may lalabs. Kung bumapayag ka ba naman na tayo na lang kasi. He, alam ko ang bansag sa'yo dito sa ospital, no? Tigil-tigilan mo ko. Meron? Nauna ka kaya sa akin ng 2 linggo dito, pero hindi mo alam? Ang alin? Tirador ng mga single mom. Yan ang bansag dyan ng mga kasama natin dito. Talaga ba? Unang beses kong narinig yan Ako din, unang beses ko narinig yan. He, unang beses ka dyan. Tusukin kaya kita ng karayo, makita mo. Hindi ako makapaniwala, idol. O hindi yung totoo Busyo, hindi raw totoo. Pero panay ang hingi ng numbers dun sa mga single mom.
Guilty as charged. Yan ang masasabi ko. Ewan ko ba pero iba yung charm ng isang single mom sa paningin at panlasa ko. Tipong kapag narinig ko na single mom, tapos sexy at maganda, idagdag pa na may pagka-independent yung aura. Swak na swak sa taste buds ko. The harder the chase, the deeper I fall. Nahihiya ba ako? Natural hindi. Bakit naman ako mahihiya? Achievement yun. Biruin mo, gusto ako ng mga single moms. Balik tayo sa experience namin ng araw na yon. Dahil sa pagod ay nakaramdam kami ng gutom. Kaya naman pumunta kami sa cafeteria ng ospital. Dale strikes for the second time. Ang tagal naman ng Dale na yun. Type mo ba si Dale? Ha? Ano? Nagpapatawa ka ba? Ako? Gusto yung uhugi na yun? Uhugin. 5 years lang ang pagitan nyo ah. Oo nga. At mas matanda ako sa kanya. At kahit pa mas matanda siya sa akin, hindi pa rin uubra. Eh di ako na lang. Nako po, lalong hindi. Ayoko kayang mapabilang sa trophies mo. Malay mo naman. Ako na pala ang hinihintay mo. At ikaw naman yung kapalaran ko. Romeo, sapat na sa akin ang anak ko. At anong kapalaran ka dyan? Matagal nang nalugi yung bus line na yun, no? Nagtatalo na naman kayo? Hindi. Lambingan ang tawag sa ginagawa namin. Oo nga pala no, single mom din itong si Miranda. Oo, tapos ang ganda pa. Larawan ng independent na babae. Sexy. Sige, tuloy mo lang yan para ireklamo na kita ng sexual harassment. Pero idol, bakit ba kasi mga single mom ang habol mo? Eh kapag single mom kasi maruga, tapos may experience na. Di na kailangan pa naturuan. Kumbaga sa kalandi uling, may baga na. Paaapoin mo na lang. Higit sa lahat, may ease of access na din. Aray! Ease of access ka dyan. Bastos ka, ha? Oh my God, Dale. Ano yung kinakain mo? Ha? Ito, spaghetti. Ang sarap kasing tingnan eh. Panginoon ka, Dale! Ibang klase ka talaga! Ang pagkain ng spaghetti, carbonara, pansit, sutanghon, bihon o kahit anong mahaba ay bawal sa ER. Maging ang panakaw na pagkain ng nurse on duty ng ER ng cup noodles ay umaakit ng pagbaha ng pasyente. At oo, nahulaan nyo. Pagbalik namin ng hapon na yon, hindi natapos ang baha ng pasyente sa ER hanggang gabi. Gusto naming sakalin si Dale, pero hindi namin ginawa. Pabait naman siya. Kahit bata siya sa akin ng 10 taon, ay nakasundo ko naman siya agad. Pero airhead minsan. Si Miranda naman ay matanda ng 5 taon kay Dale. Kalug siya, medyo masungit, responsable at misteryosa. Kaya naman lalo akong naakit sa kanya. Pero ano man yung paramdam ko, baliwala sa babaeng yun. Oh naman, may ice cream sa ref. Sinong galante nagdala ng mga to? Ako ang may dala ng pistachio flavor. Wala lang, pangalis lang ng katoksikan. Ewan ko kung kanino yung 1 galon ng vanilla flavor na yan. Tara, kain tayo ng ice cream. Nagdala ako ng 1 galon eh. Sa'yo pala yan. Natututo ka na, bata ha. Ganyan nga. Sige, sa susunod, kahit hindi ko birthday, magdadala ako. Ano? Birthday mo? Tapos, pumasok ka pa? Ano namang masama kung birthday ko? Ano daw masama kung birthday niya? Wala naman. Babain lang tayo ng emergency cases. Kaya good luck, birthday boy. Never a dull and restful moment talaga kapag kasama yung si Dale. Noon iniisip ko na baka sinasadya niya eh. Pero naisip ko din na walang lohika doon. Kasi damay din siya sa pagod. Ano siya, masukista? Siguro, kung kayo ang nasa kalagayan namin ni Miranda, baka tinurukan nyo na lang ng anesthesia. Natagos hanggang kaluluwa si Dale para hindi na makapaminsala pa.
Pero may mga pagkakataon din naman na hindi si Dale yung dahilan. Isang gabi, nang duty kami sa private rooms, daig pa namin ang nakatungtong sa numero. Panay ang mood swings ng pasyente. Saktong kabilugan ng buwan noon. Wow, grabe naman ang simangot. Bakit? Kapilugan pala ng buwan ngayon. Oo nga no. Biruin mo yun. Walang ginawang toxic si Dale. Pero hindi pa rin tayo ligtas. Hindi lang isang gabi. Baka umabot pa ng 3 araw. Bakit? Anong meron? Hindi mo pa rin ba natatandaan? Kapag full moon, nagiging kakaiba ang patience natin. Nagiging sensitive. Tapos minsan madali din dapuan ng anxiety. Oo, ganon. At maraming iba pa. Diyos ko naman. Ang swerte ng isa dyan ha. Hindi na magsishift sa ward mamaya. Gusto niyo talaga akong patayin sa pagod no? Ay, sorry, my bad. Ililibre na lang kita ng caramel macchiato bukas. Bakit? Anong meron? Utang na loob, Dale. Manatili ka na lang sa upuan mo. Kapag kabilugan ng buwan, parang naaapektuhan din yung mga pasyente. Kaya naman ingat na ingat ang mga galaw namin. Bakit kami nag-react sa milk tea? Ganun pa din. Ang pagdadala o pag-inom ng milk tea ay nag-aakit ng walang katapusang aktibidad sa ER, kahit sa ward. Nagiging kabi-kabila yung toxic situation ng patients. Unstable ang vitals. Ang pagpansin naman sa last shift ay magdadala ng baha ng problema. Kalimitan ay mga pasyenteng nagkukod. Para bang ayaw ka nang pauwiin. Gaya ng gabi na yun, nanakit ang mga tuhod at braso ko sa dami ng inasikaso. Subsob na sa lamesa si Dale sa pagod. Miranda naman ay humingi na ng break para matulog saglit. Tapos na ang shift ko para sa araw na yon. Sa wakas, kaya naman nagpasya na akong umuwi. Doon ko unang beses naranasan ang isang nakakakilabot na gabi. Oo naman, hindi kita nalilimutan. Totoo nga niyan, kapag pagod na ako sa shift, maalala ko lang ang mukha mo. Nawawala na ang pagod ko Pex man, mamatay man. Totoo yun. Ganun ba? Paano? Dito na ako sa apartment ko. Pahinga ka na ha. Tatawag ulit ako bukas. No, I love you more. Ba talaga single mom? Hindi nakalilimot ng TLC kapag kausap. Nabuhay na naman ang aking kaluluwa. Ano yun? May tao ba dyan? Sinong nawawala ng aso? Nandito na yata sa may sukal ang alaga nyo. Baka makapunta sa kalsada. Hala na nga kayo. Anong? Hindi ko matandaan kung ano ang sakto na nangyari ng gabing yun. Basta, paghangin ng bahagya, bigla ko na lang narinig na malapit na yung angil sa akin. Tapos parang may mga yabag akong narinig sa aking likuran. Nang lumingon ako, parang may kung anong malaking bagay ang sumalpok sa aking dibdib. Kinapusan ako ng hininga. Ang tanging natandaan ko lang ay ang pares ng dilaw na mga mata. Naghatid yun ng di maipaliwanag na kilabot sa akin. Pagkatapos ay nawala na ako ng malay. Romeo! Oy! Gising! Ano yun? Anong ano yun? Bakit ka nandito sa labas sa apartment mo? Pinagtitingin lang ka na ng mga kapitbahay mo. Ha? Ano? Teka, nasan ba ako? Bah, mali ko sa'yo. Naabutan na lang kita na nakaikot sa'yo yung mga tao. Akala ko nga na-savage ka na o kung ano eh. Ano nangyari? Anong ginagawa mo dito? Kanina ka pa tinatawagan ni Doc Gomez. May medical mission kasi tayo sa Nueva Ecija. Hindi ka naman sumasagot. Kaya ayun, pinapuntahan ka niya sa bahay mo. Ganun ba? Shit. Oo nga. 45 missed calls. Paktay ako nito. Patay ka talaga. Hindi, biro lang. Sasabihin ko na lang sa kanila yung nangyaring problema mo dito. Salamat Pasok ka muna. Hindi na. Sunod ka na lang sa ospital.
Sayang. Wala ko pa naman makakapagkape tayo eh. He, hindi ko gusto yung tono ng pagkakapi na yan ha. Pahamak na lang kaya kita. Sasabihin ko kay Doc Gomez na kaya hindi ka sumasagot kasi may kadate kang pasyente ng ospital. Ano? Huwag naman. Sige na, magkape lang tayo para magmadali na rin ako. Please? Ay, sige na, okay. Kape lang ha. Kapag ikaw nag-isip ng kung ano, naku, kakapunin talaga kita. Oo, napapayag ko siya na tumuloy sa aking apartment. At oo, nagkape lang talaga kami. Dahil sa hiya, nagmadali ako para hindi na siya maghintay ng matagal. Wala pang 1 oras ay nasa entrance na kami ng ospital. Habang papasok kami, ay nakatanggap ng tawag si Miranda. Mula yun sa emergency room. Hello? Si Miranda to. Ha? Nandito na kami ni Romeo sa entrance ng ospital eh. Papunta kami kay Doc Gomez. Ano? Teka. Siya, sige. Diyan na kami dediretso. Oh, bakit? Dumiretso na muna tayo sa emergency room. Ano meron? Toxic na. Naghiga si Dale ng pasyente sa bed 1. Dale strikes again. Toxic ang term na gamit namin kapag sobrang dami ng emergency cases sa ER. Toxic din ang tawag namin sa pasyente na hindi maganda ang vital signs. Ang paghihiga ng pasyente sa bed 1 ng emergency room na may iba pang bakanting hospital beds ay nangangahulugan na magiging magnet yun ng baha ng tao. Na siyang naging sitwasyon ng araw na yun. Natapos ang baha ng tao bandang 6:00 na ng hapon. Pagod na kami nang makausap namin si Doc Gomez tungkol sa medical mission. Romeo, ikaw ang team leader sa medical mission nyo sa Nueva Ecija. May tutuluyan na kayong bahay doon. Magkapatid yon, si Kiko at Isabel. Yun ang pangalan. Huwag niyong hihiyain ng ospital ha. Lalo ka na, Romeo. Yes, Doc. Makakaasa po kayo. At marami pa siyang naging bilin. Hindi ko siya masisi. Majority ng kasama namin ay puro newbie. Maging ang mga doktor na makakasama namin sa mission ay mga newbie din. Pero magagaling naman. Hindi sana kasama si Dale. Pero nagmakaawa yung ER team na maiiwan. Please lang, isama na ninyo ang toxic magnet, ang sabi nila. Ipinaalam ko na lang kay Doc Gomez na kasama namin si Dale. Ilang araw pa ang lumipas. Sakay ng service bus namin ay bumiyahe na kami pa Nueva Ecija. Kaming 3 ni Dale at Miranda ang magkakatabi sa harapan. Nasa gitna nila ako. Miranda, ano yan? Bote ng langis? Ha? Oo. Teka, bakit ka naninilip ng bag ng may bag ha? Bastos nito. Sus, parang sumilip lang eh. Nagmamasahe ka ba? Papamasahe sana ako sa'yo kapag masakit likod ko. Subukan mo lang, babalian kita para magpa-chiropractor ka. Ay, huwag naman no. Naglalambingan na naman kayong dalawa dyan kung kailan malapit na Halloween. He, lambing ka dyan. Pero bakit naman kung kailan ghost season ay saka naman tayo nag-medical mission? Baka mamaya niyan, may multo na magpatingin sa atin. Kasi once na pumasok ang burn months, lumalamig ang panahon. Doon malimit pumapasok ang pagkakasakit ng mga tao. Palimitan, dahil sunod-sunod ang pagdiriwang ng kung ano-ano, nalilimutan ng bigyan ng pansin ng ubo at sipon, kaya lumalala. Madalas rin na nagkakahawaan pa. Sa bagay, may magpapatingin din kaya sa atin na aswang? Kanina multo, ngayon naman aswang. Nurse ka ba talaga, Dale? O albularyo? Curious lang naman kasi probinsya ang location ng medical mission natin. Dale, mas maganda kung maging curious sa tuberculosis patients na pupunta. Lately kasi nakakabahala yung search ng TB cases sa Nueva Ecija. Yan yung mismong dahilan bakit tayo pinadala doon, di ba? Oo.
Kalimitan, mga Burmans kung mag-medical mission ang hospital namin sa mga probinsya. Ang naturang aktibidad naming yon ay libre. Ang tangi naming hangad ay mapigilan kung hindi man ay mabawasan ang bilang ng mga kaso ng sakit na nakakahawa. Dahil madalas ay nagiging sanhi yun ng kamatayan. Hindi dahil nakamamatay yung sakit, pero dahil napapabayaan. Ayon sa mga pagsasaliksik, ang Nueva Ecija ang isa sa may pinaka nakakabahala na bilang ng tuberculosis cases. Kaya naman doon nagpadala ng medical mission ang aming ospital. Ilang oras din ang aming binyahe papunta sa Nueva Ecija. Pagbaba namin ay agad kaming sinalubong ng isang magandang babae na morena. Agad akong nakaramdam ng pagkaakit sa kanya. Kayo yung sa medical mission? Kami nga. Ako si Isabel. Tawagin niyo na lang akong Ate Isabel, ha? Sa amin muna kayo manunuluyan. Naitawag na kayo ni Doc Gomez sa amin. Kinagagala kita makilala, Isabel. Ako si Romeo. Ito naman dalawang kasama ko, si Miranda at si Dale. Kinagagala ko kayo makilala, Romeo, Miranda at Dale. Tayo na sa amin at nang maipakilala ko na rin kayo sa kuya ko. Ang ibang tutuluyang bahay ng kasamahan niyo nakahanda na rin. Sabi ni Doc Gomez may baby ka na raw, Miranda? Opo. Naku, ayos lang ba sa kanya na malayo ka? Ilang linggo rin ang ilalagi niyo dito sa amin. Siya pa nga po ang nagtaboy sa akin eh. Medyo dalaga na po siya, 13 na. 13? Ba, 17 ka pa lang nung maging anak mo yung dalaginding mo. Ano naman ngayon, ha? Galing mo naman mag-alaga eh. Biruin mo, napalaki mo siya ng ikaw lang. Parehas pala tayo, Miranda. Pero ang anak ko naman malaki na. Nasa 20s na siya. Kasalukuyan siyang nasa lola niya eh. Doon muna namin pinatira ni kuya para naman may kasama yung lola niya. Single mom pa rin, Isabel? Oo. Awa naman ng Diyos na itubulid ko ng maayos ang anak ko na mag-isa. Naku, ingat ka dyan, Ate Isabel. Tirador ng single mom yan. Bakit? Ex mo ba siya? Oy, kayo mamaya maniwala si Isabel sa inyo eh. Ate Isabel. Hindi Isabel lang, ha? Ang laki ng tanda ko sa inyo. Pwede nga. Pakiramdam ko, magkasintanda lang naman tayo. O kung mas matanda ka man, pang mga 3 years lang yung pakita natin, no? 50 na ako. Yung totoo, hindi halata kay Isabel na nasa 50 na siya. Hindi ako nambobola. Tingin ko talaga ay hindi nagkakalayo yung edad namin. Nang idiin niya na Ate Isabel yung itawag ko sa kanya, lalo lang akong naakit. Sino ba naman ang hindi? Single mom na parang si Shibum ang mukha at katawan. Mapapasipol ka talaga. Kuya! Kuya, nandito na ako. Kasama ko yung mga nurse na ibinili ni Doc Gomez. Agoy, aray ko po. Pasensya na. Matakit ng gout ko. Hala, kumain ka na naman ba ng atay, kuya? Sarap naman kasi ng timpla mo eh. Walang sibuyas, walang bawang. Kakaunti ang toyo, sakto ang iyaw eh. Ay nako, ewan ko sa'yo, kuya, ha? Siya nga pala, ito ang kuya ko, si Kuya Kiko. Kuya, ito ang mga makakasama natin sa bahay pansamantala. Sina Miranda, Romeo, at Dale. Ay, nice meeting you Ako si Kiko. Pwede niyo akong tawagin Kuya Kiko. Naku, Kuya Kiko, bawal na bawal po ang atay sa may gout. Mga nurse kayo, di ba? Baka may gamot kayo dyan. Ano yan, kuya? Hindi ka rin pala nakabili ng kakainin ng medical team. Pasensya ka na, Miranda. Kung ang mamili. Pwede naman ako. Naku, nakakaya naman sa'yo. Bisita ka namin. Wala yun. Tanda ko naman kung nasa ng palengke niyo eh. Nakita ko kanina. Digital yung karma. Sabi nga ng karamihan sa makabagong panahon. Nagboluntaryo ako na mamalengke dahil bala ko na masolo si Isabel.
Pero wasak yung plano ko. Nagpaiwan si Isabel para tulungan si Miranda at Dale na mag-ayos ng gamit. Natural, kahiyaan na, hindi ko na ipinilit pa na samahan niya ako. Pinanindigan ko na lamang ang aking pagiging maginoo na kuno at pamacho. Umasa na makakadagdag yon sa aking pogi points sa kanya. Hindi naman sa pagmamayabang pero malaki ang pagkakahawig ko kay Dennis Trillo. May dimples din ako na di patatalo kay Alden Richards. Balik sa pagpunta ko sa palengke. Dahil sa dayo ako, may ilang mga marites na hindi ako pinalampas at agad na kinausap muna. Madilim na nang ako ay matapos mamili. Doon ako muling nakaranas ng nakakatakot na sandali. Huh? May tao ba dyan? Wala naman. Nakaguni-guni ko lang. Di nakakatuwa yung nantitrip ha. Sino ka ba? Ramdam ko talaga na may sumusunod sa akin. Nainis ako kasi ayaw kong tanggapin na natatakot ako ng mga sandaling yun. Feeling ko nasa horror film ako. Anumang oras ay aabutan ako ng killer ko. Sa galit ko, lumingon na ako. Pero wala akong nakita. Tanging ang poste na aking nalampasan at ang maliit na tindahan na nasa sulok ang aking nakita. Hindi ko makita kung may nabili ba o wala dahil medyo urong yon sa daan. Paglingon ko, isang puting-puti ang mukha na may bahid ng dugo ang sumalubong sa akin. May bahid din siya ng dugo sa bandang dibdib at tiyan. Impacto! Uy, Miranda, sino pa ba? anong ginagawa mo dito? Aba, narinig kaya kitang sumigaw ka ng, may tao ba dyan? Nandun ako nang lumampas ka sa may poste. Bumibili ako ng milk tea. May tindahan dun na. Sinamantala ko na. Bawal kasi kapag nasa ER tayo, di ba? Kaya malamig ang kamay ko. Akala mo multo. Lakas ang takot mo dun sa mga teenagers na nantitrip ha. Kahit naman siguro sino magugulat, di ba? Siguro nga. Tara, balik na tayo. Tulungan na din kita na dalhin yung pinamili mo. Winalawala ko na ang karanasan ko na yon. Sabi ko sa sarili ko, isolated case lang. Baka talagang inabangan ako ng mga kabataan para mapagtripan. Kasi mga dayo kami doon. Kaya naman ang sumunod na araw, tuluyan ko nang nalimutan yun. Maghapon kaming binaha ng tao sa unang araw ng aming medical mission. Ngunit isa man sa amin ay hindi kinikitaan ng pagod at pagkainis. Para sa mga tulad namin na medical health professionals, mas kinasasaya namin na nagpapatingin ang mga tao. Iwas pagkalat ng mga nakakahawang sakit kapag nagagamot yung karamdaman. Bandang 5:00 ay humupa na yung mga tao. Oras na din para pansamantala kaming tumigil. Tapos na ba kayo para sa araw na to? Nakabalik na ang iba. Hintayin ko na kayo para makapaghapunan na. Nakakawala talaga ng pagod kapag may nag-aalala. Isabel, salamat ah. Ay nako, tumirada ka na naman. Hindi naman basta tira yon. Sincere ako dun. Salamat nga pala sa ibinigay mong atsara, Romeo ha. Nag-abala ka pa. Sarap ba? Sabi nung alay sa palengke, sa kanya ka daw talaga bumibili ng atsara at paborito mo raw yung tinda niya. Kaya mo, sa susunod na maligaw ako doon, bibilang pa kita. Wala na to. Talagang all out na siya. All out talaga ako. Pero hindi pa din nawawala sa option ko ang tisay na si Miranda. Hindi ko maintindihan pero parang may kahawig siya sa mga past na ex ko. Kapag naman sinusubukan kong tandaan kung sino, hindi ko naman matandaan. Ang pagiging misteryosa niya, pero ready makipagbordagulan sa akin, ang isa sa mga katangian niya na gusto ko. Ibang klase si Del kapag nagutom nang iiwan.
Kung hindi mo kasi inuna yung pakikipaglandian doon sa mga single mom na dumayo lang para tingnan ka, natapos sana tayo kaagad, diba? Bah, wala ka namang hiyain ko yung mga chika babes na yon. Nakakaya naman sa partido nila, di ba? O paano si Ate Isabel? Espesyal si Isabel. Pero syempre, espesyal ka rin sa akin, no? Ay nako, tumigil ka nga, Romeo. Totoo yun, Miranda. Kung sasabihin mo ngayon sa akin na tayo ng dalawa, titigilan ko na ang panliligaw sa kanya. Ewan ko sa'yo. Parinig mo yun? Ang alin? Para kasi ako nakarinig ng teaser eh. Taser? Yung nakakakuryente at nakakapagpawala ng malay? Baka naman guni-guni ko lang. Mabalik tayo sa pinag-uusapan natin. Ano ba kasi ang ayaw mo sa akin? Tinatanong pa ba yan? Babaero ka at mukhang hindi mo din alam ang bigat ng bawat sakit na iniwan mo sa mga babae na sinasaktan mo. Ang relasyon natatapos yan. Natural yun. Kaya nga hindi ako kumukuha ng jowa na wala pang karanasan eh. Nadala ako dun sa first girlfriend ko nung high school. Oh, ano naman kasalanan ng ex mo? Aba, wala pa nga kami nagagawa kundi kissing. Feeling engaged na kami kung makahigpit. Tapos nung makipag-break ako kasi nasasakal na ako, sukat ba namang pagsigawan na paano na daw siya magpapakasal sa iba nalawayan ko na siya. Well, technically, totoo naman na nalawayan mo na. Nakabag-exchange na din kayo noon ng bacteria sa bibig. Na hindi ko nga nakita yung kulay ng bra niya. Sira ulo ka talaga. Mahal ka na kasi na tayo na lang dalawa. Malay mo, mapatinu mo. Ayun ulit yung tunog ng taser oh. Tapos parang may naghigit din ng duct tape. Taser? Tapos, duct tape? Di ba mga gamit yun kapag may dinudukot? Miranda, huwag kang bibitiw sa akin kapag sinabi kong takbo ha. Hindi ko hahayaan na madukot ka nila. Ha? Nakalata yata ang mga ogag na yun ha. Natiktikan natin ang balak nila. Ako? Teka, bakit naman ako? Ang ganda mo kaya. Tapos tisay ka pa. Kaya sabi ko sa'yo, pumayag ka na maging jowa ko. Para may tagapagtanggol ka na. Personal bodyguard mo ko. Romeo, ay nako. Paano pala kung ikaw ang pakay ng kung sino man na yun na nagpapatunog ng taser at duct tape? Ako? Napugingin kasi sa akin siguro. Take mo na kasi ako. Para alam na ng lahat na may nag-aari na sa akin. Tsaka malay mo, mapatinu mo ko. Paano nga kung gusto lang kitang pagigantihan? Halimbawa, may kaibigan o kamag-anak ako na naging ex mo. Sasabihin mo pa kaya na mapapatino kita? Seryoso yan. Sino naman sa naging ex ko kaya ang may mabigat na galit sa akin, ha? O kaya may sobrang sama ng loob na magbabalak magiganti sa akin, ha? Hala siya oh, natakot ka ba? Sira ulo. Kala ko talaga seryoso ko eh. Magbago ka na kasi bago pa mahuli ang lahat. Sige ka, baka mamaya totoo may nagbabalak na magiganti sa'yo, hindi mo pa alam. Sa totoo lang, kinakabahan talaga ako sa babalan niya na yun. Pero dahil natural na sa akin ang pagiging Mr. Romantiko, hindi ko sineryoso ang paalala niya. Tuloy pa din ako sa dati kong gawi, pati na din sa panliligaw ko kay Isabel. Di naglaon, at sa pangalawang linggo ng aming medical mission, naging mag-on na kami. Mag-on na pala kayo ni Ate Isabel ha? Oo, pero open pa rin ako sa'yo. Tumino ka nga. Seryosohin mo yan si Ate Isabel. Mabait siya at mukhang seryoso siya sa'yo. Wala akong relasyon na hindi ko sineryoso, no? Kaya pala hanggang ngayon single ka pa rin. Seryoso ka nga, no? Hindi ko kasalanan na bigla na lang nagiging possessive na monsters yung mga babae sa paligid ko. Ayoko pa naman, nasasakal ako. Kaya nagiging possessive kasi walang sense of security sa relasyon nyo. O paano? Happy ka na dyan kay Ate Isabel? Happy ako sa relasyon namin, no? Oh, basahan na likod mo. Gusto mo lagyan kita ng sapin? Sige ba? Salamat, Dale, Ito, nagdala din ako ng bottled water. Napansin ko kasi naubos na yung sayo. Naku Dale, wag mong sanayin niyang si Romeo. Hindi na baby yan. Nag-assist lang ako.
Napansin ko kasi na madami siyang ginagawa kanina pa. Nang maging kami ni Isabel, napansin ko din na parang naging kakaiba ang pakikitungo ni Dale sa akin. Tipong sobrang atensyon. Inakala ko na baka nakikisama lang o baka nabawi lang sa mga aberya na ginawa niya sa amin sa ER. Pero sana pala pinansin ko na yung pagbabago ng pakikitungo niya nang pansinin nito at banggitin ni Isabel sa akin. Saan mo gusto pumunta bukas? Ha? Bakit? Bakit? Rest day ko sa medical mission namin bukas. Date tayo. Pwede naman tayong dito na lang sa bahay para makapagpahinga ka rin. Hindi ako makakapagpahinga niyan kung dito tayo sa bahay. Papagurin rin kita ng gusto eh. Ay, ano ba? Loko ka ha? Hindi yan pwede. Hindi naman umaalis ng bahay ang Kuya Kiko. Inagits niya oh. Bibiro lang naman ako. Ay, nakakagulat ka naman, Dale. Oh, napansin ko kasi na wala na kayong iniinom. Dinalan ko kayo ng kape. Salamat, Dale ha? Walang anuman, Ate Isabel. Baka pwede pagkaubos nyo ng kape nyo, pumasok na kayo sa loob. Mahihirapan kayo, baka mahamugan at magkasakit pa kayo. Romeo, hindi mo ba napapansin yung si Dale? Na ano? Medyo kakaiba ang pakisama sa'yo eh. Bakla ba yun? Ang alam ko, hindi naman eh. Bakit? Ay, ewan ko ba. Iba ang pakiramdam ko sa mga ikinikilos niya. Ay, ang girlfriend ko nagsiselo sa kapwa ko lalaki. Iba na yan, ha? Hindi ito selos, Romeo. Nagpapaalala lang ako. Oo na. Much appreciated. Tara na nga. Pumasok na tayo sa loob. Wala naman akong makita na masama sa kinikilos ni Dale. Naisip ko na baka sabik lang siya sa kuya. Nabanggit kasi minsan ni Dale sa akin na ulila na siya sa ina at nag-iisang anak lang siya. Minasama ko ang pakikialam ni Isabel. Naisip ko na galawang possessive na naman ang nangyayari sa amin. Nagumpisa akong makipag-usap ulit sa ibang single moms na nasa options ko. Malimit din akong magpagabi ng balik sa bahay ni na Isabel at Kiko. Isang gabi, hindi ko akalain na makakaranas ako ng tinatawag na near-death experience. Anong oras ka babalik? Mamaya siguro. Magpapahangin lang. Gusto mo sundan kita dyan para may kasama ka? Wag na. Alam ko na pagod ka rin sa pag-aasikaso sa aming team. Babalik rin ako mamaya ng konti. Paano? Bye na ha? Pahinga ka na, okay? Uy, si Raquel. Pag-good vibes na baby love to. Hello, beautiful. Ha? Kasi kausap ko kanina si Doc kaya busy. Girlfriend? Wala ako nun. Busy ako sa medical mission namin. Ha? Kung may aso dito? Wala naman ako nakikita eh. Pero may naririnig ako. Touch naman ako sa concern. Yes po, mag-iingat po. Oh sure. Sige, pagbalik namin, meet up tayo ha. Tapos magtagaytay tayo. Sige. Oo naman. Bye. Mwah. Saan pa nang gagaling yun? Tulong! Tulungan niyo ako! Please! Ang binti ko! Hindi! Bitiwan mo ako! Impacto! Bitaw sabi! Hindi po ako magagawa kapunan! Gago! Hindi ako makatayo. Matawagan nga si Miranda. Hello? Bakit Romeo? Nagagala ka pa rin? Miranda, sunduin niyo ako ni Dale. Hindi ako makatayo. Tulong. Pagkatapos kong tumawag kay Miranda, nawala na ako ng malay. Nagising ako nang nasa kwarto na ako sa bahay ni na Isabel. May benda ang aking kanang binti at kaliwang braso. May nakakabit din na swero sa akin. Oh, gising ka na pala. Pinag-alala mo kami ni Miranda kagabi. Nasa si Miranda?
Nasa kabilang kwarto. Nag-a-apply ng cold compress sa may tadyang niya. Bakit? Ano nangyari sa kanya? Nahulog daw siya dun sa kama niya kagabi. Sa pagmamadali niyang madaluhan ka namin. Pagtayo daw niya, hindi niya napansin na nakapulupot yung kumot sa binti niya. Ayun, bumagsak siya at humataw ang tadyang sa sahig. Naku po. Teka, anong oras na ba? 10 minuto bago mag-alas 6. Siya nga pala, sobra din nag-alala sa'yo si Ate Isabel. Bago pa namin napatahan, kinailangan ng bigyan ni Doc ng pampakalma. Sobra naman yata ang pag-aalala na yun. Medyo na ha. Kung ikaw din ang nakabalita ng may nilapan na mabangis na hayop, matapos mo na malaman na nawawala ang nobyo mo, magiging OA ka din. Kuya Kiko, ano pang ibig niyo sabihin? Matapos kang mahanap ng iyong mga kasamaan sa talaiban na sugatan ng braso at binti, sa kabilang kanto naman, may natagpo ang bangkay ng isang lalaki. Bangkay ho? Oo, ang sama ng lagay ng bangkay. Labas ang bituka, nawawala ang atay ng tao. Kilala na ba kung sino yun? Hindi nga siya taga dito sa amin eh. Sabi din ng mga tumingin sa bangkay, hindi dito pinatay. Dito lang sa lugar namin dinala. Pero sa ibang lugar pinaslang yung tao. Malimit po ba na may patay na natatagpuan dito? Sa panahon ngayon, hindi. Ngayon lang. Pero nung panahon daw ng mga lolo namin sa tuhod, o baka sa talampakan pa, ay may mga ilang pangyayari na rin raw na may mga natatagpo ang bangkay na animoy kinain ng mabangis na hayop. Ha? Anong hayop po? Ang sabi ng bali-balita, aswang daw. Ha? Aswang? Aswang? Pero hindi naman yun napatunayan. Siya nga pala, pwede ba tayo mag-usap ng tayo lang, Romeo? Iwan ko po muna kayong dalawa. Puntahan ko muna si Miranda. Ipapaalam ko nagising ka na. Ano pang pag-uusapan natin, Kuya Kiko? Hindi ko na ito pahabahin pa, kaya makinig ka. Ang kapatid ko na si Isabel. Minsan ko lang makitang umiyak ng sobra. Yun ay nung iniwan siya ng ama ng kanyang anak. Kagabi muli ko siyang nakita na nag-hysteria gawa ng sinapit mo. Pasensya na, Kuya Kiko ah. Hindi ko naman gusto na mag-alala siya. Hindi naman kita sinisisi. Ang sa akin lang naman, kung hindi ka seryoso sa kapatid ko, mas mainam na siguro na wag mo nang patagalin ang relasyon nyo. Mabait akong tao, pero kaya kong maging masama kapag nasaktan ang kapatid ko. Naintindihan ko po. Mabuti kung ganun. Nasabi ko na ang gusto ko. Bahala ka na kung anong gagawin mo ha. Iwan na kita para makapagpahinga ka na. Nang kausapin ako ng kuya ni Isabel, yon ang naging huling PC ko para makipaghiwalay na sa kanya. Nakakaramdam na ako ng pressure at ayoko nun. Kaya naman nang gumaling na ako, ay kinausap ko siya at nagparamdam ako na gusto ko nang tapusin ang aming relasyon. Bagay na siyang maghahatid sa akin sa isang sitwasyon na hindi ko inaasahan. Free day ko noon at may 2 linggo na lang na natitira sa medical mission namin. Oh, kamusta na ang mga sugat mo? Okay naman. Buti na lang at hindi naging malala at nakuha naman sa mga gamot. May konting peklat pero ayos na. Ay, mabuti naman kung ganun. Natakot talaga ako na may mangyari sa iyo eh. Isabel, Ano yun? tapusin na natin to. Oh, sige. Ay, bukas nga pala, duty ko ulit sa site. Mas maganda kung maaga ka magpahinga. Hindi nang ibig ko sabihin. Ano? Teka, huwag mo sabihin, nakikipaghiwalay ka na. Yun na nga. Ano? Bakit? Anong problema? May nagawa ba ako? Wala naman. Pakiramdam ko lang kasi na hindi na nagkiklik sa akin ang relasyon na to. Ano sinasabi mo? May iba na ba agad, ha? Agad? Dahil ba sa R+ na lang ako? Hindi yun sa ganun. Kung hindi ganon, si Miranda ano? Siya ba ang dahilan? Tama ako, hindi ba? Oo. Masaya ka na? Oo, si Miranda. Kaso ayaw kong pansinin eh. Andiyan ka. Di kumagat ako. Panakibutas ako, ganon. Hindi naman. Sineryoso talaga kita. Pero hindi ko kaya yung masakal. Kahit ang kuya mo nakikialam na.
Kung si kuya lang, kaya ko siyang kausapin. Hindi naman tayo mga bata. Kaya nga, hindi na tayo mga bata para magtiis sa sitwasyon na hindi pabor sa atin. Mas tukoy na rin natin kung ano ang gusto natin. Hindi. Ikaw lang ang may ganyang pag-iisip. Tandaan mo ito, Romeo. Darating ang araw na may babae na magbibigay ng matinding leksyon sa'yo. Tandaan mo yan. Pagkatapos noon, umalis si Isabel nang walang lingon-lingon. Naiwan ako na iniinda ang lakas ng sampal niya. Pansumandali na umugong ang aking tenga. At pakiramdam ko na paso ang aking pisngi sa lakas ng sampal na binigay niya. Hindi ko alam kung gaano katagal na akong nakaupo doon. Pero nagulat ako nang may malamig na kung ano ang dumapo sa mukha ko. Oy, ikaw pala yan, Dale. Oh, baka mangitim at maging pasa. Kaya dinalan kita ng ice pack. Salamat Akala ko, nasa labas kayo ni Miranda. Bumalik ako, may nakalimutan kasi. Ganun ba? Totoo ba yung sinabi ni Isabel kanina? Na-break na kami? Hindi. O yan, no? Yung dahilan. Totoo ba na si Miranda seryoso? Oo. Alam mo naman yun noon pa, di ba, na may gusto ko kay Miranda. Ibig mong sabihin yung mga banat mo kay Miranda seryoso? Oo. Bakit ba? Sayang naman. Akala ko talaga nagbibiro ka lang. Okay lang naman kung iba. Pero bakit si Miranda? Ano nangyayari sa'yo? Sorry talaga. Pero si Miranda yung huling pisi ko eh. Nawalan ako ng malay pagkatapos noon. Nagising ako sa isang madilim na kwarto. May 2 dilaw na mata ang nakatitig sa akin. Nanlamig ako na makita ko yun. Isang angil ng animoy mabangis na hayop ang aking narinig. Walang ano-ano'y sinugod ako ng malaking hayop. Na parang dambuhalang aso na itim. Nang bumuka ang bibig ng aso ay namalayan ko na nananaginip pala ako. Tuluyan nang bumalik ang aking ulirat. Namulatan ko si Dale na nasa aking ibabaw, na may nilalaro na scalpel. Nakagapos ng duct tape ang aking kamay at paa sa poste ng kama. Anong ginagawa mo? Gising ka na. Buti naman. Dale, ayoko ng biro na to. Sinong may sabi na biro ito? Hindi ito biro. Tama na, okay? Habang kaya pa kitang patawarin. Hindi, Romeo. Hindi na kita kayang patawarin. Ano ba yung sinasabi mo, ha? Nang mahanap kita kung saang ospital ka nagtatrabaho, sumumpa ako sa nanay ko na igaganti ko siya. Pero lintik na puso to. Imbis na magalit ako sa'yo, nagkagusto ako sa'yo. Kahit ilang beses kitang sundan at tangkaing dukutin, hindi ko magawa. Inaatake ako ng awa kapag nakikita ko nang tatakot ka. Ano? Yung nakasunod sa'yo nung unang gabi natin dito, pati yung naglalaro ng taser at duct tape. Alam mo, yung natatawa pala yun noong gabi na sabay kayong umuwi ni Miranda. Ako yun. Tawang-tawa ako nung sinabi mo na si Miranda ang pakay mo. Ikaw yun? Siraulo ka ba? Hindi ako siraulo. Bakla ako. Gusto kita. Kahit ikaw ang dahilan kung bakit naalis sa trabaho ang nanay ko. At kung bakit habang buhay ng dependent sa antidepressants si Mama sa gawa mo. Hindi kita magagawang saktan na hayop ka. Bakla ka? Oo, matagal na. Bakit ba kasi ang salbahe mo eh? Bakit ka ba ganyan? Ayaw mong tumino. Sabi ko, okay na ako. Mapapatawad kita. Basta huwag lang si Miranda. Pero ayan ka at talagang kinusto mo pa siya. Noon pa naman sinabi ko na gusto ko siya, di ba? Alam mo ba,
Ipinapanalangin ko na si Miranda ang karma mo, na may isang babae, yung kahit anong gawin mo hindi mo makukuha. Ah! Pero hindi. Mukhang nagkakagusto na din sa'yo ang gaga. Nasaan ang ganti ng panahon sa'yo? Wala! Kumalma ka muna, okay? Mag-usap tayo. Hindi na. Napuno na ako sa'yo eh. Ako na lang ang magbibigay ng karma sa'yo. Yung hindi mo malilimutan talaga. Uukaan ko ang mukha mo para naman wala nang magkagusto pa sa'yo. Halos maihi ako sa aking pagtalon. Pagkaramdam ko ng paghiwa ng scalpel sa mukha ko. Magmula sa cheekbones ko ay dahan-dahan na hiniwa ni Dale ang aking kanang pisngi. Hanggang sa may panga. Napasigaw ako sa sakit. Tsaka naman biglang nagbukas ng pabalagbag ang pinto ng kwarto. Sa gitna ng nakakawalang ulirat na hapdi sa aking mukha, ay nakaramdam ako ng ibayong kapanatagan. Nangilid ang luha sa aking mga mata. Dale! Itigil mo na yan! Nagdala na ako ng mga pulis! Impact na ka, Miranda! Kontrabida ka ng buhay ko! Nauunawaan ko kung gusto mo magiganti sa kanya, pero hindi to tama. Naloko ka na din ng gagong ito? Nagkakagusto ko sa kanya? Dale, pag-usapan natin to ng maayos, okay? Oo, pagkatapos ko siyang patayin upang hindi na makapaminsala pa. Ngunit hindi ako napatay ni Dale. Nag-warning shot ang pulis na kasama ni Miranda. Kaya naman nabitawan ni Dale ang hawak niya na scalpel. Si Miranda naman ay dinaluhan ako at nagbigay ng first aid sa open wounds sa pisngi ko. Matapos ang insidenteng yon, nakulong si Dale. Nakakatakot talaga si Dale noon, ano? Balita ko nga ililipat na siya sa asylum eh. Kawawa naman. Paano mo nga pala nalaman na nangyari? Nakapagdala ka kaagad ng pulis eh. Nakita ni Kuya Kiko yung pangyayari. Nang buhating ka daw ni Dale papunta sa kwarto, agad na umalis si Kuya Kiko at nagpunta sa tent natin. Ang pobre nakayapak pa nga at nanginginig. Hindi nakapagdala ng pambayad sa tricycle. Ganun pala. Buti na lang talaga tumawag kayo. Nasugatan pa rin ni Dale ang pisngi mo. Teka, talaga bang hindi mo matandaan kung kaninong anak siya? Sabi mo kasi sinabi niya sa'yo yung kasalanan mo kung bakit may depression na yung nanay niya. Kinabigla ko rin yun. Hindi pala totoo na ulila na siya. Buhay pa pala ang airmats at may depression. Iniisip nga kung kaninong anak siya eh. Huwag ka naman bababae ha. Tingnan mo yan nangyayari sa'yo. Maging lesson na sana yan sa'yo ha. Tayo na lang kasi. Seryoso ka ba talaga sa akin ha? Oo naman. Oo. Parang hindi ka muntikang mamatay ilang araw nang nakakalipas ah. At ikaw ang nagligtas sa akin sa sitwasyon na yun. Malay natin, sa'yo na pala yun na meant to be tayo, di ba? Isang linggo na lang yung natitira sa medical mission namin. Naging mas close kami ni Miranda. At di naglaon, ay sinagot niya ako. Naging mag-on kami. Pakiramdam ko noon, nanalo ako sa loto. Sa wakas, ay sinagot na ako ni Miranda. Natapos ang aming medical mission sa Nueva Ecija na ang sweet naming dalawa. Pakiramdam ko wala na akong mahihiling pa. Balik ER kami. Halong saya at lungkot ang hatid naming balita sa mga kasamahan namin. Ipinaalam namin na may relasyon na kami ni Miranda. Sinabi din namin ang sinapit ni Dale. Nabigla ang lahat pero pagkatapos noon ay back to work na din kami kaagad. Kumusta na kaya si Dale, no? Balita ko, ganun pa rin. Di pa bumabalik ang katinuan. Ay, kawawa naman. Pero nabigla talaga ako na malamang bakla pala siya at ikaw ang trip niya. Di ko na maalala yun. Nakakatakot talaga siya kung makatitig. Sa tuwing maalala ko kung paano niya hiniwa yung pisngi ko gamit yung scalpel na hawak niya. Nakakilabot. Ay, sinira niya talaga yung mukha mo.
Ang laki ng peklat, oh. Oo, pero hindi naman nakabawas daw sa kapugian ko. Sabi ng mga nakakita, parang nga daw nakadagdag pa sa angas ko eh. Kahit yung cute na pasyente, yun din ang sabi. Romeo, papaalala ko lang ha. Yung pangako mo na hindi ka na maaakit sa iba, lalo na sa mga single mom. Work in progress siya, my loves. Ay, siya ka pala. Baka naman pwede kitang imbitang lumabas sa darating na day off natin sa Sabado. Pwede naman. Yan. Wala nang bawian ha. Yung anak mo, kailan mo papakilala sa akin? Soon. Iso-surprise na lang kita. Ayoko ng suspense. Lalo lang ako nang gigigil. Sira. Puro ka talaga kalokohan eh. Oh, may tawag ka yata. Sige. Take ko lang sa labas ha. Bakit naman? Pwede naman dito ah. Nako, barkada ko to eh. Papalakas yung boses ko. Babalik rin ako kaagad. Ito alam ko kasalanan ko talaga. Hindi ko kabarkada ang nasa kabilang linya, kundi ang isa sa mga single mom na pasyente na kinuhanan ko ng cellphone number at nakaka-text ko sa gabi. Wala akong balak na palitan si Miranda. Ang totoo nga niyan ay balak ko nang mag-propose sa kanya. Ewan ko ba, pero sa kanya ko lang naramdaman ng ganun. Yung sinasabi ng karamihan na paglagay sa tahimik. Balik tayo sa caller ko. Alam ko na dapat talaga hindi ko na lang sinagot. O kaya ay sa harap ni Miranda ko yun sinagot. Pero sabi nga ng matatanda, old habits die hard. Hello, Annie. Kumusta ka na? Okay naman, pogi pa rin. Next week? Let me check my schedule. Ha? No, hindi. Basta ikaw, hindi kita matitiis. I'm always available. You miss me, ha? I miss you more, sweetie. Sige na. Bye-bye na. Tapos na yung tawagan niya ng barkada mo? Oy, Miranda. Nasa ER si Doc Gomez. May change sa shift schedule natin kaya kita sinundan. Yung tungkol sa tawag. Nauunawaan ko. Sumunod ka na lang kung tapos na yung call mo sa phone. Nalintikan na. Ugag ka talaga, Romeo. Akala ko talaga katapusan na ng relasyon namin. Pero hindi naman. Hindi na inungkat pa ni Miranda ang tawag na yun. At natuloy din ang aming lakad. Nagkita kami sa isang sikat na mall. Tapos ay niyaya ko siya sa isang mamahaling resto. Nasa bulsa ng pantalon ko ang aking inihandang singsing. Oo, binala ko na mag-propose na sa kanya. Sobrang ganda niya ng araw na yon. Araw-araw naman siyang maganda. Pero iba talaga ang ganda ng mga babae kapag may date. Nagle-level up. Na-imagine ko kung ano yung magiging itsura niya sa trahe de boda niya kapag ikakasal na kami. Tumindig ang aking mga balahibo. Na-excite ako. Para akong binatilyo na first time magkaka-girlfriend. Para naman akong kinabahan sa setup na to. Ako nga rin eh. Anong meron? Mamaya ako nasasabihin sa'yo. Kumain muna tayo. Hoy, baka mamaya ako pagbabayarin mo lahat ng to ha. Lagot ka talaga sa akin. Hindi ah. Grabe na mo makabintang to. Ang totoo, halos hindi ako makakain sa kaba. Baka kasi tanggihan niya ako o kaya ay hiyain. Ganun pala yung pakiramdam ng mga nagpo-propose. Nang matapos ang aming dessert, ay kumaway na ako sa waiter. Agad yung lumapit at inabutan si Miranda ng bouquet. Puro long-stemmed American red roses yun. Ay, ano to? Kapain mo yung gitna ng bouquet. Romeo? Totoo ba to? Seryoso ako sa'yo, Miranda. Totoo yan. Will you marry me? Teka, hindi ka ba nabibigla lang? Isang uri ng pagpapatali ang kasal, ha? Kung sa'yo ako matatali, bakit naman hindi? Kahit pa ikadena mo ako, okay na okay. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko eh. Just say yes, Miranda. Ako nang bahala sa lahat. Ganun ba? Oo.
Edi, yes! Sige, yes na yes. Noong sumunod na araw, ipinaalam namin sa workplace na engaged na kami. Panay biro at pagbati ang inabot namin. May iba na nagsabi na sakit daw ng ulo ang kinuha ni Miranda. May iba naman na hinangaan siya at itinanong kung paano daw niya ako napatino. Naisip ko noon kung paano nga ba. Hindi ko rin alam. Kung tutuusin, wala akong masyadong alam sa kanya. Hindi din siya masyadong makwento sa akin. Bagay na malalaman ko kung sino talaga siya isang araw na nag-date ulit kami. Sa bahay mo? May iba naman. Tsaka para masimulate ko kung ano itsura ng future misis ko sa kusina. Ah, ganun. At balak mo akong gawing kusinera, ganon. Eh, hindi naman. Magbigyan mo na ako, please. Siya, sige. Okay po, kamahalan. Tara, punta na tayo sa bahay mo, ipagluluto kita. Pero ang sinabing pagluluto, nahantong sa mainit na tagpo. Hindi ko alam kung sino ang unang humalik sa kanino. Pero natagpuan ko na lang na patungo na kami sa aking silid habang magkahinang pa din ang aming mga labi. Pagdating sa aking kwarto, ay pabiro akong itinulak ni Miranda sa aking kama. Akala ko ay susunod na siya, pero bigla siyang nagpaalam na magbabanyo muna. Natagalan si Miranda sa loob. Medyo napaidlip ako sa paghihintay. Naalimpungatan ako nang maramdaman ko na may parang nagsiservice sa akin. Doon. Siyempre, kakaibang saya ang naramdaman ko. Pagmulat ko, isang pares ng dilaw na mga mata ang sumalubong sa akin. Ano kalokohan to? Shoo! Alis! Miranda! Nasaan ka? Ah! Tulong, nilalapa ako! Nilalapa niya ako! Nilapa ng malaking aso na itim ang aking kabahagi. Oo, si Little Romeo ay nadali. Nang magising ako ay nasa hospital na ako. Namulatan ko si Doc Gomez at ang resident urologist ng ospital namin. Seryoso silang nag-uusap. Nang mapansin nila na gising na ako, umalis na ang urologist at si Doc Gomez na lang yung naiwan. Oh, gising ka na pala. Dok, ano pong nangyari? May nangyaring aksidente doon sa apartment mo. Mabuti at kasama mo si Miranda. Ah, si Miranda po. Ligtas po ba siya? Nasaan siya? Nandito lang ako, Romeo. Buti naman ligtas ka. Kala ko ano nangyari sa'yo eh. Ligtas naman ako eh. Pero si Doc Gomez, nasabi niyo na po ba sa kanya? Ang alin? Romeo, pasensya ka na. Pero hindi namin nailigtas ang... Wala na. Finished na. Hindi ko na narinig pa yung ibang sinabi ni Doc Gomez. Basta ang tanging alam ko lang na mga sandaling yon ay madilim ang paligid. Walang buhay. Ano pa ang silbi ng lalaki na walang lawit? Pero hindi pa pala doon natatapos ang kalbaryo ko. Pag-alis ni Doc Gomez ay nagpasabog ng bomba si Miranda. Sa wakas, natapos din ang mga routines. Paano na yan? Hindi na kita mapapaligaya. Kahit kailan naman, hindi mo ako napaligayan na lalaki ka. Ano? Talaga bang naniniwala ka na magpapakasal ako sa katulad mo? Ikaw na tirador ng mga single mom? Na kung magpalit ng babae sa buhay mo, singdalas mo na magpalit ng brief? Miranda, ano ba sinasabi mo? Talaga bang hindi mo natatandaan ng mga babae na pinaglalaroan mo, ha? Ang laki ng pagkakahawig namin ng ate ko na inakit mo dahil lang sa na-challenge ka. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Mildred, nung 4th year college ka. Isang single mom na may 6 months old na anak na babae.
May fiancé. Kakabreak mo nga lang nun sa instructor na napatalsik dahil sa immorality eh. Dahil sa kagagawan nyo ng barkada mo. Dahil pinagpustahan nyo. Ang pagbanggit ni Miranda ng pangalang Mildred ay nagpabaha sa akin ng mga alaala. University days ko yun. Sobrang loko ko nun. Challenge sa akin ng mga babaeng taken na. Lalo at may anak na. Nakilala ko si Mildred sa isang elective subject na naiwan ko noon. Sakto namang ganun din siya. Balita ang babae na yon na swerte kasi sineryoso ng fiancé kahit naanakan ng iba. Ewan ko pero naakit ako kay Mildred. Kinumpitensya ko yung lalaki na kahit kailan naman ay hindi ko nakilala. Nang malaman ko na nag-break sila, tapos naramdaman ko na sa akin bumabaling ng seryosong steady si Mildred, ay biglang tinapos ko na ang aming ugnayan. Kapatid ka ni Mildred. Oo. At hindi ako totoong single mom. Ako ang kumupkop sa anak ni ate na naulilanan dahil sa'yo. Patay na si Mildred. Wow! Hindi mo talaga alam? Pang klase ka rin ha. Nagpakamatay si ate dahil sa kahayupang ginawa mo. Inakit mo siya hanggang sa magkagusto siya sa'yo. Pero anong ginawa mo? Ha? Sinabi na niya sa'yo na may fiancé siya, pero hindi mo pa rin siya tinigilan. Hindi ko alam na magpapakamatay siya. Kahit na. Matapos siyang hiwalayan ng fiancé niya dahil nabalitaan yung relasyon niyo, saka mo naman siya iniwan. Alam mo, wala kang puso, masahol ka pa sa hayop! Miranda, patawad. Pwede ba? Huwag ka sa akin humingi ng tawad, Romeo. Sa ate ko at sa nanay ni Dale. Bakit naman napasamang nanay ni Dale dito? Dahil ang nanay ni Dale ang instructor ng university nyo, natatanggal dahil sa kalokohan ng barkada nyo. Nang maalis siya sa trabaho, lumubog na siya sa depresyon. Hanggang ngayon nakaasa na lang sa pills ang nanay ni Dale. Oo, natatandaan ko ang instructor na yon. Third year ako noon. Balita siya na straight-laced. Hindi pumapatol sa mga nanliligaw. Na-challenge ako nang hamunin ako ng barkada ko. Hindi ko daw kaya na tuhugin ng instructor na yon. 2 buwan ko din siyang niligawan at naging kami. Nagkaroon din kami ng mga intimate moments. Ipinagyabang ko na may relasyon kami. Sumabog sa university yon. At nabalitaan na lang namin na inalis siya for immorality. Pero hindi ko inaasahan na na-depressed pala siya. Hindi ko alam. Patawad. Hindi ko alam. Umamin sa akin si Dale minsan na magkasama kami. Na pinagbalakan ka talaga niyang paghigantihan. Natural na alarma ako. Salamat sa malasakit mo. Malasakit? Hindi malasakit yun. Naalarma ako dahil gusto ko. Ako mismo magpaparusa sa'yo. Buhay ang kinuha mo sa amin. Kaya dapat, buhay din ang kapalit. Kaya pinalapa mo ako sa aso na yun, ganun ba? Anong sinasabi mo na pinalapa? Ako mismo ang lumapa sa'yo. Anong sabi mo? Aswang ako, Romeo. Isa akong aswang by choice. Nang mamatay ang ate ko, dumayo ako sa Sikihor. Nagpa-orasyon ako at lumunok ng kung ano-anong hiyas para maging aswang ako. Sabi ng manggagamot, hindi na ako makababalik sa normal kong kalagayan. Pero wala akong pagsisisi dahil isinumpa ko na hahanapin ko at tutugisin kita. Nagbibiro ka lang, di ba? Bakit? Sa tingin mo ba? Biro lang din ang may nagpakamatay dahil sa kalokohang pinaggagawa mo? Baka nga nagbibiro lang din ako. Kung ganun Ang umuungol na aso sa mga talahiban sa apartment mo? Ang hayop na sumusunod sa iyo sa Nueva Ecija.
ang nangagat ng braso at binti mo? Oo. Ako yun. Ininda ko rin ang suntok na binigay mo sa akin ng gabing yon. Ikaw yung asong malaki na pumalagkat sa akin sa damuhan. Kung ganun hindi totoo na nahulog ka sa kama, ang suntok ko ang iniinda mo nun. Kaya ina-apply mo ng cold pack. Tama. Ang nanlapa ng hindi kilalang bangkay. Ay, hindi ako. Kawawa ka naman. Kung kailan ka nagseryoso, saka ka naman ginantihan ng panahon sa ganitong paraan. Siguro naman magtatanda ka na. Siya nga pala. Heto na yung singsing na bigay mo. Ibigay mo sa babae na magpapakasal sa'yo. Yan ay kung meron pa. Magsusumbong ako sa otoridad. Hala, sige. Ano sasabihin mo? Na nilapa ka ng aswang? Isang nurse na nagsasalita na tungkol sa aswang? Eh di sige, nang mapa-mental ka, mas mainam pa nga. Halika na, sasamahan pa kita. Sa pagkakataon na yun, alam ko natalo ako. Galit, awa sa sarili, kawalang pag-asa. Yon ang mga emosyon na bumalot sa akin ng mga sandaling yon. Tama si Miranda. Sino ba ang maniniwala sa isang nurse na magsasalita ng tungkol sa aswang? Ang albularyo siguro. Pero ang pulis at mga doktor, natural hindi. Ilang araw pa ang lumipas at nabalitaan ko na nag-resign na si Miranda. Hindi ko na alam kung nasa na siya sa kasalukuyan. Ako naman ay umalis na din sa ospital na yon at lumipat sa isang pribadong hospital sa probinsya na kabibili lang ng mag-asawang politiko na milyonaryo. Minsan parang pakiramdam ko, lihim pa din na nakamasid sa akin si Miranda. Tinitignan kung nagbago na talaga ako. Kung ako ang tatanungin, oo, sobra. Isang aral na hindi malilimutan ang ginawa nila sa akin ni Dale. Pero bakit nga ba ako sumulat dito? Babala siguro para sa mga kolokoy na katulad ko, na anumang kalokohan ang gawin natin sa buhay, babalikan at babalikan tayo nun sa anumang paraan. Hello? Magandang araw. Ito ba ang number ni Elena? Nandyan po ba siya? Ako po si Elena. Sino po sila? Ako si Delfina, ang kapitana ng barangay sa sitio ng iyong Tia Berta. Pasensya na kung bigla ng tawag ko pero may masamang balita ako. Si Tia Berta po, pumanaw na. Ano? Paano? Mag-iisang linggo na po siyang may sakit. Pero hindi niya kinaya. Alam kong malayo ka pero maaari bang ikay dumalo sa kanyang lamay? At para may mag-asikaso sa kanyang mga ari-arian? Salamat po sa tawag, Kapitana. Uuwi ako. Mag-iingat ka, Iha. Hihintayin ka namin dito. Magandang araw sa lahat ng taga-subaybay ng channel na ito. Itago niyo na lang ako sa pangalang Elena. Ilang taon na ang lumipas, kaya sa tingin ko ay oras na para maibahagi ko ang kwentong ito. Siguro may isang dekada na rin ang nakalilipas. Marami nang nagbago. Marami nang umalis. Marami ring dumating. At tila marami na rin ang nakalimot. Pero ako, hindi ko kayang kalimutan. Kahit ngayon, tila binabagabag pa rin ako ng aking konsensya. Kailangan ko itong ilabas kahit papaano para mabawasan ang bigat sa dibdib ko. Lumaki ako sa isang liblib at tradisyonal na sitio. Bata pa lang ako, ulila na ako sa aking mga magulang. Si Tia Berta ang nagpalaki sa akin. Tumayong magulang, tagapayo at tagapag-aruga. Siya ang nagturo ng lahat ng alam ko sa buhay. At siya rin ang nagpilit na mag-aral ako sa Maynila.
Hindi ko makakalimutan ang mga sinabi niya noong araw na iyon. Elena, mas mabuti nang lumayo ka sa lugar na ito. May mas magandang buhay na naghihintay para sa'yo. Kahit mahirap iwan ang lugar na kinalakihan ko, sumunod ako sa kanya. Nag-aral ako sa Maynila, nakapagtapos at nakahanap ng trabaho. Sa totoo lang, wala na akong balak bumalik sa aming sityo. Pero nang mabalitaan kong pumanaw na ang aking tiya Berta, hindi ako nagdalawang isip. Agad akong umuwi. Napakatagal ng panahon ang nakalipas nang huli akong tumapak sa bahay ni Tia Berta. Pagpasok ko, para bang walang nagbago. Ang mga lumang kortina, ang kahoy na mesa na may gasgas sa gilid, ang koleksyon niyang mga rosaryo sa altar, lahat ay naroon pa rin. Pero siya, wala na siya. Ang nag-iisang bago ay nasa sala, ang puting kabaong ng aking tiya. Ako na lang ang natitirang kamag-anak ni tiya. Ako dapat ang nandito noong kailangan niya ako. Pero wala ako. Diyos ko, Elena! Ikaw ba yan? Kapitana Delfina. Opo. Ako po ito. Ay, Iha. Napakatagal mo nang nawala. Halika, halika. Nako, buti namat nakauwi ka. Grabe, napakatagal mong nawala. Ba't ngayon ka lang bumalik? Napakasama ng panahon para sa pag-uwi mo. Pero mabuti na rin na dumating ka bago mailibing ang Tia Berta mo. Oo nga po, Kapitana. Parang kahapon lang. Kasama ko pa siya. Hindi ko inakala na ganito kabilis ang lahat. Alam mo naman si Tia Berta, parang nanay na rin namin dito sa sityo. Napakabait na tao. Mabuti talaga't nandito ka. Kumusta naman ang biyahe mo? Nakakapagod po, Kapitana. Hindi na po ako sanay bumiyahe ng ganito kalayo. Mula pa po sa Maynila. Tapos hanggang dito sa paanan ng Sierra Madre. Alam ko, mahirap talagang biyahe lalo na kung matagal ka nang di nakakapunta rito. Kailan ka pa nga ba huli napadpad dito? Noong umalis po ako papuntang kolehiyo sa Maynila. Hindi ko po talaga inakala na tatagal ako ron. Pero ang Tia Berta na rin po ang nagsabing doon ako manirahan at magtrabaho. Grabe po dito sa sityo. Parehong-pareho pa din ang lahat. Parang walang nagbago. Ganun naman talaga ang sityo natin, Elena. Mabagal ang takbo ng panahon dito. Pero tama lang na dumating ka. Lahat ng kailangan para sa lamay at libing ni Tia Berta ay naasikaso na. Ay, nandyan na pala sila. Lumapit sa amin si Doña Celia San Genaro, ang nagmamay-ari ng karamihan sa mga negosyo sa sityo, pati na rin ang punerarya. Isang negosyong nasa pamilya na nila ng ilang henerasyon. Elena, Iha, nakikiramay kami sa pagkawala ni Tia Berta mo. Salamat po, Doña Celia. Alam kong kayo po ang nag-aasikaso ng burol niya. Naku, Elena. Alam mo naman na mga sanhinaro na talaga ang tumutulong sa lahat ng burol dito. Lalo na ngayong napakahirap ng buhay, sila ang sumasagot sa lahat. Mula kabaong hanggang sa mga pagkain. Maliit na bagay lang yon, Iha. Tradisyon na ito ng aming pamilya. Gusto naming makapagbigay pugay sa mga mahal natin sa buhay na pumanaw. Habang nakikinig ako sa kanila, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili ko, paano nila nagagawa ang lahat ng ito? Palaging may handa, palaging may tulong. Napakayaman nila, pero hindi nila pinaparamdam na malayo sila sa mga tao. Sa halip, para silang mga tagapagligtas ng sityo. Nako, pati tuwing may bagyo o kahit anong sakuna, unang-una talaga mga sanhinaro sa pagtulong. Lalo na sa Tia Berta mo. Mula sa pag-iimbalsa mo, kabaong pati puntod sila na.
Nako, mismo si Doña Celia at pati ng anak niya si Andoy ang nag-ayos ng labi ng iyong tiyahin. Ho? Aba, oo. Sila rin ang nag-aayos ng mga katawan at naghahanda para sa libing. Sila na rin ang nag-imbalsa mo. Ikaw talaga, Delfina. Alam mo namang henerasyong tradisyon na ito ng aming pamilya. Panata na namin ang tumulong sa mga nawawala at namamatay dito sa ating bayan. Sa bawat lamay, sa bawat libing, ginagawa namin ang makakaya para mapagaan ang loob ng mga nauulila. Hindi lang ito negosyo para sa amin. Ito'y serbisyo. Isang obligasyong iniwan ng aming mga ninuno na patuloy naming isinasabuhay. Alam mo, ang pagtulong sa ganitong paraan ay parang pagpapakita na hindi natin nakakalimutan ang ating mga yumaong mahal sa buhay. Tradisyon na ito, Delfina. At sisiguraduhin kong hindi ito mawawala hanggat nandito ang pamilyang San Genaro. Magandang umaga po. Nakikiramay ako, Elena. Luis, ikaw ba yan? Hindi ko akalaing makikita pa kita rito. Abay, oo naman. Itong si Luis ay di na siguro aalis dito sa sitio. Lalo na't ngayon na kagawad na siya. O siya, Delfina, tara na't iwanan na muna natin ang dalawa para makapag-usap. Pasensya ka na, Elena. Dapat mas madalas akong dumalaw kay Tia Berta pero alam mo naman dito, maraming inaasikaso. Naging busy ka na pala, Kagawad Luis. Pero salamat na rin at nandito ka ngayon. Kailan ka pa naging kagawad? Noong huling eleksyon lang. Nagkasakit kasi ang tatay. Siya dapat ang tatakbo pero ako na lang ang pumalit. Ganun ba? Kamusta naman siya ngayon? Medyo mabagal na ang kilos niya. Pero nakakabangon naman. Oo, marami ring nangyayari dito. Sa totoo lang, parang sunod-sunod ang ganitong lamay nitong mga nakaraang buwan. Talaga? Bakit kaya? Alam mo naman sa bundok, maraming aksidente. Matanda na rin ang karamihan ng mga residente dito sa sitio. Habang sinasabi iyon ni Luis, tila may dumaan na malamig na hangin sa akin. Ang dami nang nangyayari sa sitio habang wala ako. Bakit napaka-normal lamang sa kanya na maraming namamatay? Ngayong inaalala ko, parang ngang laging may patay dito sa aming sitio. Ganun na nga siguro. Maiba ako. Ikaw, kamusta ka naman? Akala ko aalis ka rin dito sa sitio pagkatapos ng high school. Oo, pero sa Kapitolya lang din ako nag-aral. Pagkatapos, bumalik rin dito para tulungan ang ama sa bukid. Ikaw ba? Halos 1 dekada na rin tayong di nagkikita. Di mo ba binalak bumalik dito pagkatapos magkolehiyo sa Maynila? Sa totoo lamang, Luis, wala na sana akong balak bumalik. Alam mo naman si Chaberta, inikayat niya akong sa Maynila na manirahan. Pero ito, si Chaberta lang ang dahilan. Ayoko rin namang hindi siya masamahan sa huli niyang pamamaalam. Mabuti ngang nandito ka. Alam mo si Chaberta, parang nanay ko na rin siya. Naaalala mo dati? Halos ginagabi ako dito sa inyo. Oo nga. Halos hindi ka na pinapauwi noon. Lagi kang inaabutan ng hapunan dito. Hindi lang hapunan ang inaabutan ko. Naalala ko pa nga yung mga gabi na nagtutulungan tayo sa assignments. Minsan nga, napapatagal ang kwentuhan. Pero, Elena, kahit na ganito pa man, masaya akong bumalik ka rito. Nagkwentuhan kami saglit ni Luis hanggang sa simulan ng ihain ang pagkain para sa mga nakikiramay. Kanin, iba't ibang ulam, pero napukaw ang aking paningin sa isang kakaibang putahe na inabot sa akin ni Delfina. Abay, baka nalimutan mo na ang tradisyon natin dito sa sitio. Sa halos 1 dekada kong pagkawala,
Napuntahan ko na ang maraming lamay sa iba't ibang lugar. Ngunit sa lahat ng iyon, dito lang sa sityo ko nakikita ang ulam na ito. Ang dinuguan. Hindi ito tulad ng dinuguang nakasanayan ko sa Maynila. Ang lasa nito ay kakaiba. Wala ang asim ng suka, anghang ng bawang o alat ng asin na karaniwang hanap sa ganitong putahe. Sa halip, mas malasa ito, mas masarap at tila may kakaibang timpla na hindi ko maipaliwanag. Natatandaan ko na to. Pero ang tagal na ng huli kong tikim nito. Wala talaga akong nakikita nito sa ibang lugar kahit sa Maynila. Oo naman. Ang dinuguan, dito lang sa sityo makikita. Tradisyon ito na minanapa namin sa mga ninuno. Buong komunidad ang tumutulong. Ang ilan, nagdadala ng sariwang dugo, karne at gata ng niyog. May iba rin na nangunguha ng pampalasa mula sa bundok. Napansin ko ang pagmamalaki sa boses ni Kapitana habang ikinukuwento ang putahe. Para bang napakahalaga nito sa isang burol. Pinipilit niyang parte ito ng aming tradisyon. Iniabot niya sa akin ang isang mangkok. Halos pilitin ako na tikman ito. Hindi siya umalis hanggat hindi niya nakitang ako'y kumain. Nang umalis na siya sa aking tabi, hindi ko tinuloy ang pagkain. Wala akong gana. Masyado akong malungkot. Lumapit ako sa kabaong ng Tia Berta at umiyak. Ang libing ng Tia Berta ay tradisyonal. Puno ng mga pamahiin na sinunod ng seremonya. Dito ko lamang talaga nakikita ang ganito kalaking prosesyon mula sa kapilya hanggang sa sementeryo. Ang mga tao ay may dalang kandila at rosaryo. Naglalakad sa ilalim ng araw habang bumibigkas ng panalangin. Hindi ko maiwasang isipin kung bakit napakahalaga ng mga lamay at libing sa lugar na ito. Siguro dahil sa sityo namin, parang laging naroon ang kamatayan. Isang araw ang nakalipas at kinailangan kong asikasuhin ang mga iniwang papeles ni Tia. Maaga akong nagtungo sa munisipyo sa bayan. Sinabi sa akin doon na magtatagal ang proseso. Karaniwan daw ito para sa mga taga-sityo namin. Para bang may bahid ng pagkasuya sa tono nila. Ngunit ang kanyang sinabi ay tumatak sa akin. Totoo nga kaya? Ngayon ko lang napansin sa mga alaala ko, parati na may pinaglalamayan sa aming sityo. Pagkatapos sa munisipyo, bumalik ako sa sityo. Naglakad-lakad ako sa maliit naming palengke para bumili ng makakain. Sa bawat hakbang, pamilyar ang amoy ng sariwang gulay, tuyok at isda na tila hindi nagbago kahit ilang taon akong nawala. Habang naglalakad, may napansin akong tanawin sa hindi kalayuan. Ang puting tolda. Ang mga upuang bakal na nakaayos sa gilid ng kalsada. Pamilyar na pamilyar. Isang burol. Ang ganitong tanawin ay parang permanenteng bahagi na ng sityo. Naaalala ko pa noong bata pa ako. Ito rin ang nakagisnan ko. Ang tunog ng dasal, monotono at taimtim at ang mga ikbi na mga naulila. Para bang palaging naroroon ang mga ito. Mga tunog na tila naging normal na ingay sa aming araw-araw na buhay. Muli kong naramdaman ang bigat na iyon. Kung noon, iniisip kong bahagi lang ng normal na buhay dito ang ganitong mga eksena. Ngayon, hindi ko maiwasang magtanong, bakit ganito? Sa lalim ng aking iniisip, ay hindi ko napansing may papalapit sa akin hanggang ako'y kanyang batiin. Elena, kumusta ka? Anong ginagawa mo rito? Luis, galing lang ako sa munisipyo. Inaayos ko lang ang death certificate ni Cha. Pero ang sabi nila, matatagalan daw ang proseso. Oo. Ganon talaga sila sa munisipyo. May kakilala ako doon.
Baka sakaling mapabilis natin. Talaga? Salamat naman, Luis. Ang dami ko pa kasing kailangang ayusin eh. Sakto, tanghalian na. Tara, kumain na muna tayo. Pa-thank you ko sa'yo. Niyaya akong kumain ni Luis. Habang naglalakad kami papunta sa maliit na karinderya. Hindi ko maiwasang mapansin kung gaano kasanay si Luis sa lugar na ito. Hindi tulad ko. Parang parte na ng buhay niya ang sityo at hindi niya ito iniwan. Alam mo, Elena, mabuti na rin na nandito ka ulit. Kahit saglit lang, alam kong masaya si Tia Berta na kasama ka sa huli niyang pamamaalam. Habang tinitignan ko si Luis, naisip ko kung gaano kalalim ang ugat ng mga tao rito sa sityo. Ngunit habang patuloy kaming nag-usap, mas lalo kong nararamdaman na may mga bagay sa lugar na ito na hindi ko pa rin lubos na maintindihan. Matapos ang ilang araw ay sinamahan ako ni Luis sa munisipyo. Nauna na niyang naitawag ang pabor sa kanyang kakilala at buti na lamang ay inilabas din kaagad ang papeles ni Tia Berta. Habang naglalakad kami palabas ng munisipyo, hindi ko napigilan ang sarili ko na bumalik sa tanong na matagal na bumabagabag sa akin. Luis, naisip mo na rin ba kung bakit parang ang daming namamatay dito sa sityo? Sinabi mo pa, sa iisang buwan halos 2 o 3 ang mamamatay. Naumay na nga ako sa kakakain ng dinuguan kaya halos hindi na ako kumakain kapag may lamay. Ganun ba? Parang sobrang dami nga. Alam mo, nung bata pa tayo, parang normal lang siya sa akin. Parang parte na ng buhay dito. Mga naaaksidente, nawawala o biglang nagkakasakit. Pero nung nagkolehiyo ako sa Kapitolyo, doon ko lang napansin na hindi naman pala ganito kadalas ang mga pagkamatay sa ibang lugar. Kaya nung bumalik ka, napansin mo rin agad. Oo, nung una. Akala ko dahil lang sa tagal ko nang nawala. Pero habang tumatagal, mas napapansin ko na parang masyadong madalas. Sunod-sunod. Parang wala ng pahinga. Hindi ba dapat may napansin na rin ng mga tao dito? Oo. Nawawala sa bundok, naaaksidente, o biglang nagkakasakit. Naalala ko minsan, nabanggit ko to kay tatay. Pero ang sabi niya, huwag ka masyadong maingay sa mga bagay na ganyan. Ganyan na talaga dito. Ganyan na talaga dito? Parang napakatanggap na lang nila, ganon? Yun din ang naiisip ko. Kaya nga nagtatanong-tanong ako sa mga tao rito. Tinanong ko kung napapansin ba nila ang sunod-sunod na pagkamatay. Pero ang sagot nila, parang wala lang. Wala lang? Anong ibig mong sabihin? May ilan na nagsabing hindi nila napansin. Parang normal lang daw. Parang bahagi na ng buhay dito. Meron pang nagsabi ng, ganyan talaga dito, Luis. Luma na ang bundok. Delikado na talaga. Hindi ba't nakakapagtaka na parang tanggap na lang nila? Parang hindi na sila nagtatanong. Yun nga ang kakaiba, Elena. Ang dami na nilang nakita, pero parang sanay na sila. At sa halip na magtanong o mag-alala, parang mas pinili nilang tanggapin na lang. Ganun ba? Oo. Kaya nga noong nagkaroon ako ng pagkakataong tumakbo bilang kagawad, naisip ko, baka ito na ang paraan para makatulong man lang pababain ang bilang ng mga namamatay. Pero, anong nangyari? Minsan, dinala ko ito sa atensyon ni Kapitana. Sinabi ko na baka pwede tayong maglagay ng bakod o harang sa mga bangin sa mga delikadong bahagi ng bundok o magpatrolya sa gubat para mabawasan ang mga pagkawala. Pero ano? Tinablan niya ang mga ideya ko. Ang sabi niya, hindi natin kaya yan, Luis. Walang pondo. At saka hindi naman bago ang mga ganitong insidente. Halos hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Luis. Hindi ko maintindihan
kung paano tinatanggap na lang ang ganitong pangyayari. Ang daming buhay na nawala, pero mas pinipili nilang hindi kumilos. Luis, alam mo ba kung gaano nakaraming namamatay nitong mga nakaraang taon? Sa totoo lang, hindi ko kabisado ang bilang. Pero alam ko na may logbook kami sa tanggapan ng barangay. Doon nilalagay ang mga record ng barangay. Pwede ba nating tingnan? Oo naman. Halika, puntahan natin. Pagdating, binuksan namin ang mga lumang talaan. Si Luis ang humingi ng pahintulot na maghalongkat sa mga dokumento. Nagtanong ang clerk. Tila nag-aalangan. Ngunit sa kanyang posisyon bilang kagawad, hindi na ito tumanggi. Habang binabasa namin ang mga talaan, hindi ko maiwasang makaramdam ng kilabot. Klaro na napakaraming namamatay sa sityo. Mga aksidente, nahulog sa bangin, nawala sa gubat, o bigla na lang nagkakasakit at namamatay. Pero ang mas nakababahala, ang pattern, paulit-ulit at pabilis ng pabilis. Luis, tingnan mo to. Halos lahat ng nakalista rito, sa punerarya ng San Genaro laging inilalagay. Baka kasi yun lang naman ang punerarya sa sityo. Pero pati yung mga mula sa aksidente sa bundok. Hindi ba dapat ay sa kabilang bayan sila dinadala para maembalsa mo o kaya ayusan? Bakit laging dito? Habang binabasa namin, mas naging malinaw ang larawan. Hindi lang basta maraming pagkamatay, unti-unti itong dumadami. Noong una, tuwing ilang buwan lang. Pagkatapos, naging buwan-buwan na. At ngayon, halos linggo-linggo na. Para bang tanggap na lang ito ng mga tao na parang normal na lamang. Ang bawat pahina ng talaan ay tila sumisigaw ng isang nakakakilabot na sagot. Ang mga pagkamatay ay hindi normal. Paulit-ulit na aksidente, pagkawala o bigla ang sakit. At sa bawat insidente, laging nauuwi sa iisang lugar, ang San Genaro Funeral Parlor. Sa puntong ito, hindi na namin maikakaila. May mas malalim na dahilan ng lahat ng ito. Ang mga sagot ay narito na. Tahimik, ngunit malinaw. Naghihintay lamang na naming tanggapin ang katotohanan. Habang sinusuri ko ang mga tala, isang kakaibang bagay ang unti-unting lumilitaw. Sa halos 30 taon na mga record, iisang pangalan ang paulit-ulit na makikita. Ang San Genaro Funeral Parlor, ang laging destinasyon ng mga namatay mula sa aksidente, pagkawala, o kahit sa tila mga ordinaryong pagkamatay. Gusto pa sana naming maghukay ng mas malalim, ngunit Oh, Elena, Luis, anong ginagawa niyo rito? natigilan kami ni Luis. Ang tono ni Delfina ay masyadong masigla, ngunit may kakaibang pakiramdam na para bang hindi niya gustong narito kami. Kapitana, nag-check lang kami ng ilang tala para sa barangay. Tinitingnan lang kung tugma ang death certificate ni Tia Berta sa nakalagay sa records natin dito. Ganun ba? Mabuti naman at lumabas na ang papeles si Tia Berta. Alam mo namang napakabagal ng munisipyo sa ganyan. Pero Luis, baka pwede ko na rin kayong maabala. May kailangan tayong pag-usapan tungkol sa darating na meeting ng lupon. Napilitan kaming itigil ang paghahanap. Mukhang ayaw ni Delfina na magtagal pa kami sa tanggapan ng barangay at ramdam ko na sinusubukan niyang ilihis ang atensyon namin. Opo, Kapitana. Ihahatid ko lang muna si Elena palabas. Luis, bakit parang ayaw ni Kapitana na may naghahalukay ng mga record niya? Mukha nga. Parang may ayaw siyang ipaalam. Pero sa ngayon, mas mabuting tumigil muna tayo para hindi na tayo makapukaw ng masyadong atensyon. Alam kong tama si Luis.
Ngunit mas lalo lang tumindi ang aking hinala. May kung anong mali sa lugar na ito. At si Kapitana Delfina, mas lalo niyang pinatunayan na alam niya ang isang bagay na ayaw niyang malaman namin. Parang sinasabi ng pagkakataon na tama ang mga hinala ko. Halos 1 linggo pa lang mula na mamatay si Tia Berta, may isa na namang nawala at natagpuan sa gubat. Isa na namang burol. Parte na ng buhay dito sa sityo ang makiramay kaya pumunta ko. Sakto naman na noong gabing yon, magbabantay sa burol si Luis at ang iba pang kagawad. Lumapit ako sa naulilang mga magulang ng namatay at nakiramay. Ang ama ang aking nakausap, samantalang ang ina ay balisa, tulala at iyak ng iyak. Magandang gabi po. Nakikiramay po ako. Aba, ang pamangkin ni Tia Berta. Oh, mahal, naandito sila para makiramay. Huwag mo akong kausapin! Anak ko! Anak ko! Pasensya ka na, Iha. Masakit pa rin para sa asawa ko. Aksidente kasi ang kinamatay ng aming anak. Nabali ang leeg. Inala namin baka natalisod o kung ano nung siya'y namimitas ng talbos at gulay nung isang gabi sa gubat. Diyos ko, magkakaroon po ba ng investigasyon? Nasabihan na po ba ang pulis? Pulis? Bakit pa? Aksidente naman. Wala naman kailangan imbestigaan. Alam mo naman, Iha, na normal na lang ang mga ganito rito. Delikado talaga sa gubat at bundok. Pero paano po malalaman kung ano talagang rason ng pagkamatay niya? Ang importante sa amin ngayon ay mabigyang kapayapaan ang anak namin. Nako, buti na lang at nariyan sila Doña Celia at Andoy. Sila na ang nag-asikaso ng lahat ng mga paghahanda para sa burol. Sakto naman, pumasok si Doña Celia kasama si Andoy. May dalang malaking kawaling may takip. Walang duda, ito ang kanilang dinuguan. Agad na nagsilapitan ng mga tao, hawak ang kani-kanilang mangkok. Pumila sila na parang sabik na sabik sa pagkain. Ang iba, halos hindi makapaghintay. Hawak na ang kanilang kutsara, inaabangan ang kanilang turn. Habang pinapanood ko silang kumain, parang wala nang mas mahalaga sa mundo kaysa dinuguang iyon. Lumapit sa akin si Luis at niyaya akong kumain. Oh, Elena, tara na't maghapunan na tayo. Luis, huwag tayong kumain. Ha? Bakit naman? Ewan ko. Basta, parang may kakaiba lang. Tingnan mo silang kumain. Pinanood namin ang mga kumakain ng dinuguan. Sarap na sarap sila. Halos hindi makanda-ugaga sa kinakain. Para silang mga hayop na ilang araw hindi kumain. Ang bawat isa ay nakatuon sa kanilang mga mangkok. Parang wala nang pakialam sa paligid. Ang mga kutsara, mabilis na umiikot sa mga mangkok na tila ba takot silang maubusan. Sa isang sulok, nakita ko na nilapitan ni Doña Celia ang ina ng namatay. Tuliro pa rin ang ina. Ngayon humahagulgol pa rin sa pag-iyak. Inaakay siya ni Doña Celia, kinausap, at ikalaunan ay inabutan ng isang mangkok ng dinuguan. Halos subuan at pakainin pa siya ni Doña Celia. Nagpasya kaming wag nang kumain, ngunit nagtagal pa kami sa lamay. Nakikisalamuha sa mga tao, pero halos lahat ng nakakausap namin, pare-pareho ang sinasabi. Kumain ka na ba? Nandyan na ang dinuguan. Kumain ka na. Marami pa. Huwag kang mahiya. Paulit-ulit ang tanong nila na parang hindi nila kami titigilan hanggat hindi kami kumakain. Nagsabi na lamang akong tapos na akong kumain.
Bago kami umalis, lumapit ako sa kabaong sa unang pagkakataon. Sa tabi nito ay may litrato ng namatay. Isang batang babae na may masiglang ngiti at bilugang pisngi. Pero nang tumingin ako sa loob ng kabaong, ang nakita ko ay isang payat na bangkay. Halos balangkas na lamang, ang suot na damit ay tila masyadong maluwag, parang walang laman sa ilalim. Biglang lumapit sa akin ang inang kanina ay tuliro. Ngayon, may malambing na ngiti sa kanyang muka. Ang mga mata ay maga pa rin, ngunit tila ibang tao siya ngayon. Ay, kayo po pala. Opo, payapa nga po ang kanyang itsura. Alam mo bang si Doña Celia ang nag-imbelsa mo sa anak namin? Ang mga gastusin, sila na rin ang bahala. Wala nang masihigit pa sa kanilang malasakit sa amin. Pati na nga rin ang kakainin ng mga nakikiramay. Sila na rin ang may dala. Napakabait talaga ng mga Sanhenaro. Luis, hindi ba nakakapagtaka kung paano nila tinatanggap ang kamatayan dito? Parang masyado nang normal sa kanila. Nabali daw ang leeg sa gubat. Tapos walang investigasyon ng mga pulis? Oo nga. Parang hindi na sila nagtatanong o nagtatangkang alamin kung bakit. Para bang tanggap na lang nila nang walang alinlangan. Habang naglalakad kami pauwi, naramdaman ko ang bigat ng hangin. Ang malamig na damping nito sa aking balat. Oo nga pala. Elena, may paparating na bagyo. Sabi nila malakas daw ito. Mabuti pang maghanda ka na. Bumili ka ng pagkain na pang ilang araw. Sa gabi ngayon, parang hindi lang bagyo paparating. Parang may mas malaking unos ang nagbabanta sa sityo. At tulad nga ng banta ni Luis, dumating ang malakas na bagyo. Tila nawala ang mundo sa ilalim ng malakas na ulan at hangin. Ang hangin, tila may sariling buhay. Bumubulong ng malamig na babala. Walang tigil ang buhos ng ulan. Parang hindi na ito matatapos. At ang sityo ay binalot ng dilim kahit sa kalagitnaan ng araw. Kasabay ng bagyo, kumalat ang balita. May ilang tao na nakatira malapit sa paanan ng bundok ang nawala. Ang mga kabahayan nila, halos nalunod sa tubig at putik. Si Luis, kasama ang iba pang mga kagawad at tanod, ay nagmadaling mag-organisa ng isang rescue mission. Sa kabila ng delikadong lagay ng panahon, wala silang ibang magawa kundi subukan. At sumama rin si Andoy, ang anak ni Doña Celia. Tahimik siyang naghanda, hawak ang flashlight at lubid. Tila sanay na sanay sa ganitong gawain. Nang humupa ang bagyo, nagulat ako nang marinig ang malakas na katok sa aking pintuan. Si Luis, basang-basa sa ulan, humihingal at halatang pagod. Luis, anong nangyari sa'yo? Basang-basa ka. Elena, kailangan natin mag-usap. Halika, pumasok ka muna. Ano bang nangyari? Nagpunta kami sa bundok kanina para hanapin yung mga nawawala. Ulan pa rin ang ulan. Kumusta? May nahanap pa kayo? Hati kami sa dalawang grupo. Ako, mag-isa sa unahan. Sa likod ko si Andoy. Habang naglalakad kami, parang nag-iba ang paligid. Paano? Tahimik. Tapos, may narinig akong boses. May tao. Tulong! Pero Elena, bakit ako lang nakarinig? Si Andoy parang wala siyang naririnig. Hindi niya narinig? Malinaw sa akin. Nasundan ko pa kung saan ang gagaling ang boses. Pero habang lumalapit ako, parang lumalayo yung tunog. Tapos tumigil. At nakita ko siya.
Anino. Anino? Parang anino. Malayo. Malakas ang buhos ng ulan pero alam ko ang nakita ko. May buhat siyang mabigat. Pero hindi ko maaninag ng buo. Sinubukan kong sundan siya. Pero mas lumakas ang ulan. Lumalabo ang lahat. Habang papalapit ako, hindi ko maintindihan, Elena. Parang may pumipigil sa akin. Tapos? Hindi naligtas para sumunod, kaya bumalik na lang ako sa grupo. Pero wala si Andoy. Nasaan siya? Matagal namin siyang inantay. Tinatawag ang pangalan niya. Nung dumating siya, sinabi niya na naligaw siya sa gubat. At nang tanungin ko siya tungkol sa humihingi ng tulong, sabi niya, wala siyang narinig. Elena, sa tingin ko, siya yung aninong may binubuhat. Luis, anong binubuhat niya? Hindi ko alam, pero ang sigurado ako, hindi mali ang nakita ko. Umaga matapos ang bagyo, ang buong sityo ay tila nagising sa isang bangungot. Wasak ang ilang bahay, bumaha sa mga taniman at ang mga tao ay abala sa pagbangon muli. Sa bahay ni Tia Berta, si Luis at ilang mga kapitbahay ay tumutulong sa akin na alisin ang mga naiwang kalat mula sa bagyo. Nag-alala ako sa iyo, Elena. Buti na lang hindi masyadong nasira ng bagyo ang bahay ni Tia Berta. Sa bahay ka pala nag-alala, hindi sa akin. Uy, hindi. Siyempre, sa iyo rin ako nag-alala. Biro lang, Luis. Pero oo, mabuti nga't maayos pa rin ang bahay. Salamat din sa pag-alala at sa tulong. Hindi ko kayang gawin tong mag-isa. Alam mo naman, Elena, hindi ka mag-isa dito sa sityo. Nandito lang naman ako. Kami. Pati na tong mga kasityo natin, palaging handang tumulong. Oo nga naman. Pero bakit parang ikaw lang talaga ang tumutulong dito? Habang naglilinis kami, hindi ko maiwasang mapansin ang tingin ni Luis. Parang may mga bagay siyang gustong pang sabihin, pero pinipigilan niya. Luis, naaalala ko, nung mga bata pa tayo, Ano yun, Elena? yung panahon na lagi kang nandito sa bahay ni Choberta. Hindi ko alam kung naaalala mo pa. Pero parang... Habang sinasabi ko iyon, parang bumalik lahat ng aming mga alaala. Yung mga hapong magkasama lang kami, nagkukwentuhan at nagtatawanan. At yung mga sandaling tahimik lang kami, na para bang kami lang ang magkakaintindihan. Parang may kung anong nabubuo noon. At Luis, hindi ko na naramdaman yon kahit kanino. Ikaw lang naman ang umayaw noon, Elena. Nakalimutan mo na ba? Ilang beses kong sinubukan pero... Luis, alam mo naman kung bakit, hindi ba? Alam kong aalis ako para mag-aral sa Maynila. Hindi ko gustong mangako ng kahit ano. Tapos iiwan lang kita dito. Alam ko naman yun, Elena. Ngayon ba? Hindi ko pa alam. Maghihintay ako ng sagot. Kahit gaano pa katagal. Kung naantay ko nga ng halos 1 dekada ang pagbalik mo dito. Sa mga sandaling iyon, parang huminto ang mundo. Ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Ang mga salita niya, simple pero puno ng emosyon. Hindi ko mapigilan ang ngiti ko. Parang bumalik lahat ng mga sandali noong bata pa kami. Yung mga pagkakataong akala ko ay hindi ko na mararamdamang ulit. Sa sandaling iyon, tila nawala ang gulo ng bagyo at ang bigat ng mga hinala ko sa sityo. Kahit sa ilang sandali lang, si Luis lang ang nasa isipan ko. Pagkatapos naming maglinis sa bahay ni Tia Berta, tumuloy ako sa tanggapan ng barangay upang tumulong sa pamamahagi ng ayuda. Si Luis ay abala sa pag-aasikaso ng mga listahan at pamamahagi ng mga donasyon.
Sa labas ay dumating si Doña Celia sakay ng isang malaking truck. Puno ito ng mga donasyong pagkain, tubig at iba pang gamit. Agad siyang bumaba, bit-bit ang isang malaki at tila rehearsed na ngiti at nagsimulang mag-abot ng mga relief goods kasama si Andoy. Si Doña Celia palaging may hawak na sobre na may pera. Iniabot niya ito sa mga pamilyang nangangailangan. Si Andoy, tahimik pero may ngiti. Hindi ko maipaliwanag pero ang ngiting iyon parang pilit. Mga kasityo! Tingnan nyo naman! Kahit sa gitna ng hirap, ang pamilya San Genaro ay naririto upang tumulong. Hindi ba't napakalaki ng kanilang malasakit? Kung wala sila, sana tayo pupunutin. Palakpakan naman natin ang pamilya San Genaro! Habang pinapanood ko sila, ramdam ko ang bigat sa dibdib ko. Ang kanilang kabaitan ay parang masyadong perpekto. Ang bawat kilos nila, masyadong maayos, masyadong pulido. Parang pinag-aralan at ginawang perpekto para sa isang palabas. Alam namin na mahirap ang panahong ito, kaya gusto naming makatulong ng higit pa. Sa ating kasityo na nawawala sa kagubatan noong kasagsagan ng bagyo, nais naming ipaalam sa lahat na pagdesisyon na naming gaganapin na ang kanyang libing. Ang mga tao ay nagulat. Nawawala pa lang siya pero parang alam na nila ang nangyari. Mawalang galang na po, Kapitana Doña Celia. Pero bakit po natin ito gagawin kaagad? Hindi pa po tapos ang paghahanap. Kagawad, Luis. Naiintindihan ko ang iyong malasakit. Ngunit isipin na lamang natin ang kapakanan ng pamilya nila. Ba't pa natin patatagalin ang kanilang pagdurusa? Mabuti na magkaroon sila ng katahimikan, closure, hindi ba? Tama ka, Delfina. Ang mahalaga ngayon ay mabigyan ng maayos at marangal na pamamaalam ang nawawala. Kami nang bahala sa lahat ng gastusin. Ang libing ay gaganapin sa aming punerarya. Luis, tayo na mismo ang umakyat sa kagubatan nung araw na yon. Naghanap tayo buong araw. Kahit ang sariling kaligtasan natin, inilagay natin sa panganib. Pero wala tayong nakita. Hindi ba mas mabuti na mabigyan na natin ang pamilya ng kapanatagan? Tulungan natin silang makabangon at makapagsimula muli. Nagkatinginan kami ni Luis. Ramdam naming pareho ang bigat ng sitwasyon. Ang bawat ngiti nila ay parang nakukubli ng mas malalim na lihim. Elena, bakit parang sila mismo ang may alam kung anong nangyari sa nawawala? Hindi lang kami titigil dito. Sa lahat ng nawala ng tirahan dahil sa bagyo, kami na rin ang bahala. Tutulong kami sa pagpapatayo ng mga nasirang bahay para mas mabilis kayong makabangon. Napakabuti talaga ng pamilya San Genaro. Ang malasakit nila ay tunay at walang kapantay. Mga kasityo, hindi ba't napakaswerte natin na sila ang kasama natin sa mga ganitong panahon? Sa gitna ng masayang hiyawan at palakpakan, si Luis at ako hindi mapakali. Habang ang iba ay tuwang-tuwa, kami naman ay may ibang nararamdaman. Isang malalim na pagdududa. Habang tinitignan ko si Doña Celia, Delfina at si Andoy, hindi ko mapigilang mapansin ang tamis ng kanilang mga ngiti. Pero ang mga ngiting iyon ay parang pilit. At sa ilalim ng kabutihang iyon, pakiramdam ko may halimaw na nagtatago. Ang tanong ko ay hindi na lang tungkol sa pagkawala ng taong iyon. Ang tanong ko ay, gaano kalalim ang lihim ng pamilya San Genaro?
Ilang araw na ang lumipas pero hindi pa rin kami mapakali ni Luis. Ang mga ngiti, kilos at mga patagong sulyap ng mga San Genaro ang biglang desisyon nilang magdaos ng libing para sa nawawala. Lahat ng ito ay hindi mawala sa isip namin. Bukas na ang itinakdang lamay para sa kanya, kahit na wala pang katawan na natatagpuan. Sigurado ka ba dito, Elena? Kapag nahuli tayo, baka kung ano pang isipin nila. Luis, wala na tayong ibang paraan. Kung may tinatago talaga sila, malalaman natin ngayon. Napagdesisyonan namin isilipin ang punerarya ng mga San Genaro kung may kahit anong ebidensyang magpapaliwanag sa mga kakaibang nangyayari. Sigurado, naroon iyon. Kaya isang gabi, nagpunta kami ni Luis. Tingnan mo, Elena. May ilaw sa likod. Mukhang may tao pa sa loob kahit 10 oras na ng gabi. Narinig mo ba yan? Parang may ginagawa sila sa loob. Ang tunog na iyon parang tumama sa amin. Ano ang pwedeng ginagawa nila sa ganitong oras ng gabi? Habang nakatago kami sa likod ng punerarya, napansin namin ang bahagyang nakabukas na pintuan. Hindi na kami nagdalawang isip pa. Pumasok kami ng tahimik. Elena, dahan-dahan lang. Kapag narinig nila tayo, tapos na tayo. Alam ko, pero kailangan nating malaman kung anong ginagawa nila dito. Ang pasilyo ay makitid at malamig. Hanggang sa makarating kami sa pintuan na bahagyang nakabukas. Nandyan sila. Sumilip kami mula sa gilid ng pintuan. Ang una naming nakita ay ang pamilyar na bakal na mesa sa gitna ng sili. May mga bote ng kemikal, ang sahig na details na may mga butas at labasan ng tubig, at ang mga gamit na pang-embalsamo. Lahat ay mukhang normal sa unang tingin. At doon sa mesa, naroon ang bangkay. Wala itong galaw, maputla. Ordinaryo sa unang tingin, pero may bigat sa presensya nito na hindi ko maipaliwanag. Ang unang pumasok sa aking isipan ay, hindi ba't wala namang katawan na nahanap? Nakatalikod sa amin si Doña Celia. Nakasuot ng kulay asul na damit pang opera. Nakapatong sa ibabaw ng isang makapal na plastic na apron para hindi sila matalsikan o mamantsahan ng dugo. Ang kanyang mga galaw, maingat. Masyadong maingat. Para bang sanay na sanay siya sa ginagawa niya. Pero ang lagaring hawak niya, tumatama sa kung anong matigas. At ang tunog nito, parang sumasaksak sa tenga ko. Sa gilid ng mesa, si Andoy. Nakatalikod din siya sa amin. Suot ang parehong asul na damit. Pero ang nakita ko sa kamay niya, halos hindi ako nakahinga. Itinaas niya ng mataas ang isang napakalaking itak. Natapos ang lagari ni Doña Celia, tumigil sa saglit. Parang sinisigurado ang bawat dalaw. Nang umusog siya at may iniabot kay Andoy. Halos bumagsak ang mundo ko sa nakita ko. Isang braso. Braso ng taong nakahiga sa mesa. Pilit kong tinakpan ang bibig ko. Pigil ang sigaw. Pero hindi pa tapos ang bangungot. Nang gumalaw si Doña Celia, mas nakita namin ang bangkay sa mesa. Hindi na ito buo. Kalahati na lang. Ang tiyan nito, bukas na. Walang laman. Wala na kahit isang lamang loob. Ang lahat parang maingat na hinukay mula sa loob nito. Parang pinagplanuhan. Tumingin kami kay Andoy at doon sumikip ang dibdib ko. Hawak niya ang braso. Parang wala lang. Parang karaniwang trabaho lang ito para sa kanya. Tinadtad niya ito ng walang alinlangan. Ang mga galaw na mabilis
Eksakto. Parang sanay na sanay. Akala ko, iyon na ang pinakamasama. Pero nagkamali ako. Nang bahagla silang lumingon, doon namin nakita ang kanilang mga mukha. Ang mga mukha nila, hindi sila tao. Ang balat nila, kulay abo, masyadong siksik, parang halos pumutok ang mga ugat. Ang mga mata nila, pulang-pula, naglilihab sa ilalim ng ilaw. Ang kanilang mga bibig, masyadong malaki, puno ng matatalim ng ngipin na parang pating. Isang salita lang ang pumasok sa isipan ko. Pero hindi ko matapos nang makita ko ang sumunod. Si Andoy, hindi nakapigil. Sinakmal niya ang braso. Ninat-ngat ito ng gutom na gutom. Parang hayop na ilang araw nang hindi kinakain. Magtigil ka! Wala ka talagang kontrol. Pasensya na po, inay. Hindi ko mapigilan. Ano na lang ang isasahog natin sa dinugaan bukas para sa burol? Pag hindi natin napakain ng mga tao, mawawala ang bisa ng orasyon at kontrol natin sa kanila. At hindi lang yun. Paano natin mapapakain ng iba nating kauri dito sa sityo? Hindi lang tayo ang pamilya dito, Delfina. Dumadami na tayo. At habang lumalaki ang bilang natin, mas marami ang kailangan nating ipakain. Hindi na sapat ng simpleng aksidente o pagkawala kung hindi tayo mag-iingat. Baka dumating ang araw na hindi natin maitago ito. Ang mga tao, madali lang silang linlangin. Pero ang mga aswang sa sityo, sila ang mas mahirap pakisamahan. Kung wala tayong maibibigay sa kanila, mawawala ang tiwala nila sa atin. Baka tayo pa ang sunod nilang pagplanuhan. Kailangang magdoble ingat tayo. Hindi pwedeng magkagulo ang sistema natin. Ang bawat burol, ang bawat putahe ng dinuguan. Hindi ko napigilan ang sarili kong tumingin ulit. At doon ko nakita, sa gilid ng mesa, may mga plastik na lalagyan, puno ng dugo. At sa tabi nito, nakatambak ang mga lamang loob, puso, atay, bituka. Maingat na inayos, parang handa ng lutuin. Ang mga halamang bundok ba? Napitas mo na. Kailangang kumpleto ang lahat para sa orasyon at sa paghahanda ng dinuguan. Opo, inay. Lahat ng sangkap para sa dinuguan ay handa na para bukas. Tumingin ako kay Luis. Namumutla siya. Ang mga mata niya ay nanlaki, parang hindi makapaniwala sa nakikita niya. Kita ko sa kanyang mukha, gustong-gusto na niyang sumuka. Hindi na namin kailangang marinig pa ang susunod. Ang sagot sa aming mga tanong ay nasa harap namin. Ito ang lihim ng pamilya San Genaro. Mga aswang sila, mga halimaw na nabubuhay sa laman ng mga patay. Hindi lamang ito pangkaraniwang tradisyon o pamahiin. Ito na ang paraan nila ng pamumuhay. Ang sistemang iniingatan nila sa loob ng napakaraming henerasyon. At ang kanilang dinuguan, hindi ito basta pagkain. Ang mga halamang bundok na isinasahog nila may kakaibang epekto. Ginagawa nitong sunod-sunuran ang mga tao sa sityo. Binubulag ang lahat sa karumal-dumal na ginagawa ng pamilya. Ginagamit nila ito upang hindi magtanong ang mga tao, upang manatiling tahimik ang buong sityo, at upang maipagpatuloy ang kanilang kabuhayan ng kamatayan. Ngunit ang pinakanakakatakot, tama ang nakita namin sa talaan. Dumadami ang namamatay dahil dumadami ang mga aswang. Hindi na kami pwedeng matagal doon. Kung mahuli kami, alam namin kami ang susunod na nasa mesa. Pagdating namin sa kalye, si Luis hindi na nakapagpigil. Yumuko siya at nagsuka sa gilid ng daan. Nanginginig ang buong katawan. Elena! Aswang! Mga aswang sila! Kailangan natin ng tulong.
Sa tanggapan ng barangay. Baka makatawag tayo sa pulis sa bayan. Hindi na kami nagdalawang isip. Tumakbo kami. Walang lingon-lingon. Umaasa na makakarating kami ng ligtas. Pagkatapos naming tumakas mula sa punerarya, dali-dali kami tumakbo patungo sa tanggapan ng barangay. Nagbabakasakali kaming mayroong makakatulong sa amin. Kapitana! Kapitana Delfina! Oh, Luis! Elena! Gabi na, bakit kayo tumatakbo? May masama bang nangyari? Hali kayo dito sa opisina ko. Mukhang nabigla kayo Pag-usapan natin ito. Buti na lang pala at hindi pa ako muuwi. Ano bang nangyari sa inyo? Baka gusto niyo muna ng tubig o... Kapitana, ang mga sanhinaro. Bakit? Anong nangyari? Nasa punerarya nila kami kanina at nakita namin. Kapitana, mga aswang sila. Sila Doña Celia, si Andoy. May bangkay sila sa mesa. Ang nawawala sa gubat. Kinakatay nila. Ano? Mga aswang? Ano bang sinasabi nyo? Kapitana, totoo. Pati ang dinuguan, may mga sahog na... Nakakatuwa naman kayong dalawa. Alam nyo, mababait ang mga sanhinaro. Matulungin, mapagkawang gawa. Sa totoo niyan, marami kaming pagkakapareho. At doon ko nakita ang katawan niya na nagsimulang magbago. Kapitana, wag! Ano? Masyado na kayong maraming nalalaman. Donya, may problema po tayo. Nagising ako. Mahapdi ang mga braso at binti ko. Nakagapos kami ng mahigpit na lubid. Sa tabi ko ay si Luis. May bukol sa ulo at walang malay. Ang paligid, puno ng kinakalawang na gamit sa bukid. May maliit na bintana sa itaas na naglalabas ng liwanag. Pero ang pinto ay nakakandado. Luis, gising ka ba? Luis, gumising ka. May naririnig akong paparating. Papalapit na sila. Malaking problema ito, Donya. Delfina, huwag kang mag-alala. Isipin mo na lang, meron tayong makakain sa susunod na 2 buwan. Sobra-sobra pa at mabibigyan pa natin ang iba nating mga kauri. Alam kong may hinala na sila. Itong si Luis ay matagal nang nagtatanong-tanong. Dapat noon pa lang. Nung nakita ko silang naghahalongkat ng mga dokumento sa tanggapan ng barangay, kumilos na ako. At lalo pang lumalim ang suspecha ni Luis nang makita niyang bitbit ni Andoy ang bangkay sa gubat. Matagal ko na siyang pinagsabihang mag-iingat. Pero ilang beses na ba tayong muntikang mahuli? Parang laro na lang ito. Tulad na lang ni Tia Berta. Pinilit kong huwag gumalaw. Pero ang pangalan ni Tia Berta, parang kutsilong tumama sa dibdib ko. Matagal na pala siyang may hinala. Oo. Kaya nga pinaalis niya si Elena dati. Pero nung nagsimula siyang magtanong kamakailan, masyado na siyang maraming nalalaman. Napakadali lang naman niyang niligpit. Hindi pa? Anong balak mo sa dalawang ito? Pagkatapos ng burol mamaya, saka natin sila katayin. Darating ang lahat ng ating kauri sa burol, kaya mabuting pag-usapan na rin natin doon ang nangyari.
Siya nga pala. Handa na ba ang paglulutuan? Oo. Sa tanggapan ng barangay tayo maghahanda. Nakaayos na lahat ng kakailanganin para sa orasyon. Nang makasiguro akong wala na sila, dahan-dahan akong dumilat. Nanginginig ang katawan ko at halos tumulo na ang luha ko habang unti-unting sumisiksik sa isip ko ang katotohanan. Namatay si Tia Berta dahil alam niya ang lihim nila. Luis! Luis, kailangan mo magising! Elena, nasan tayo? Ipinaliwanag ko sa kanya ang lahat ng narinig ko. Ang mga plano nila na marami pang nakatagong aswang sa aming sityo. Ang dahilan kung bakit namatay si Tia. At ang malinaw na katotohanan, kailangan naming makatakas sa lalong madaling panahon. Agad siyang tumingin sa paligid. Hinanap niya ang kahit anong matalim na mga gamit na nakakalat. Pilit niyang kinikiskis ang tali sa bakal. Mabagal at nakapapagod ang proseso. Pero parang wala kaming ibang paraan. Ayos, natanggal ko na. Sandali lang, Elena. Tatanggalin ko na ang sayo. Salamat, Luis. Anong gagawin natin ngayon? Kailangan natin silang pigilan. Napakadami na nilang pinatay. Pero paano? Hindi natin alam kung gaano sila karami. Paano natin malalaman kung sino ang aswang at sino ang hindi? Habang nag-iisip kami ng plano, isang bagay ang malinaw. Kailangan naming harapin ang mga Sanhenaro at ang iba pang aswang. Kailangan naming tapusin ang kasamaan nila bago pa may masundan pang biktima. Tumakas kami mula sa bodega. Hapon nang makalabas kami. Ang araw papalubog na. Dumaan kami sa mga gilid ng daan. Nagtago sa likod ng mga palumpong at punong kahoy. Hindi namin alam kung sino ang kaaway. Nakabalik kami sa bahay ni Tia. Wala nang oras para magpahinga. Alam namin kailangan namin kumilos. Sa kusina ay kumuha ako ng bawang, asin at batong pagdidiktikan. Elena, sigurado ka bang gagana to? Baka mas lalo lang tayong mapahamak. Luis, wala na tayong ibang paraan. Ang bawang at asin, lahat yan natural na panlaban sa mga aswang. Alam mo naman ang mga kwento ng matatanda, hindi ba? Kaya didikdikin natin ang pinong-pino ito at iahalo sa kanilang dinuguan. Baka sakaling malaso ng mga aswang na kakain ito. Oo, pero paano kung kulang? Paano kung may iba silang paraan para labanan nito? Luis, alam kong delikado. Pero ano pa bang magagawa natin kung hindi natin susubukan? Siguradong tayo nang susunod na nasa mesa nila. Habang tumatakas kami mula sa bahay ni Tia Berta papunta sa tanggapan ng barangay, sinadya naming iwasan ng mga pangunahing daan. Hindi namin kilala kung sino ang tao at sino ang aswang. Bawat anino, bawat galaw sa paligid, may mga banta. Sa bawat hakbang, humihinto kami. Nagtatago sa likod ng mga puno o sa madilim na bahagi ng daan. Ramdam ko ang tibok ng puso ko. Parang sasabog na sa kaba. Ang ingay ng aming sariling paghinga. Halos sumasabay sa kaluskos ng hangin at sa bawat paggalaw ng mga dahon sa paligid. Nang makarating kami sa burol, tanggapan ng barangay, nakita namin ang mga tao. Tagahalo ang tunog ng kanilang pag-uusap at tawanan. Ang puting tolda, ang mga ilaw at ang mga mangkok ng dinuguan. Parang normal na gabi lamang para sa kanila. Pero para sa amin, Luis, ito ang simula ng plano. Elena, ako nang bahala sa atensyon nila. Bigyan mo ako ng ilang minuto. Kapag narinig mo na ako mag-ingay, oras mo na. Sigurado ka? Baka mapahamak ka. Mag-iingat ka, Elena. Sana'y tama itong gagawin natin. Tumango na lang ako.
Pilit na kinakalma ang sarili ko. Alam kong wala nang atrasan ito. Sinubukan kong isantabi ang takot habang pinapanood ko si Luis na dahan-dahang lumapit sa harap ng tolda. Naghahanda na gawin ang bahagi niya sa plano. Hoy! Asaan ang patay? Bakit hindi ko siya nasagip? Kagawad, ano ba, lasing ka ba? Hindi ka sinasadya. Bakit hindi ko siya nahanap sa gubat? Sinamantala ko ang kaguluhan ni Luis. Naglakad ako papunta sa likod ng tanggapan ng barangay kung saan naroon ang kusina. Sa loob, nakita ko si Doña Celia. Nakatayo siya sa harap ng napakalaking kawa. Itim, umuusok, nakapatong sa nagbabagang apoy. Hawak niya ang isang malaking sandok. Iniikot ang likidong nasa loob. Sa tabi niya, si Delfina. Hawak ang isang plastik ng garapon ng dugo. Inay, si Luis, nakatakas siya. Nag-iiskandalo sa labas. Delfina, tara! Kailangang mapatahimik siya kaagad. Kapag may nalaman sila, lalo na kung umabot siya sa bayan, tapos tayo. Hindi siya pwede makapagsalita. Pero huwag siyang saktan. Walang dapat maghinala. Nang umalis na silang lahat ay madalian akong lumapit sa kawa. Napakasangsang ng amoy, bulok na lamang loob, purong dugo, nakasusulasok. Kinuha ko ang balot ng pino at dinikdik na bawang at asin at dali-dali kong hinalo ito sa kawa. Mula sa labas naririnig ko na ang kaguluhang ginawa ni Luis. Lumapit na sa kanya si Kapitana Delfina, Doña Celia at si Andoy. Pinakakalma siya. Patawad! Patawad! Hindi ko siya nailigtas. Sana ginawa ko ang lahat. Luis, kalma ka lang. Ginawa mo ang makakaya mo. Halika muna sa loob. Magpahinga ka. Sumama ka sa akin, Luis. Dito tayo mag-usap. Natapos ko ang paghalo sa dinuguan. Sa kabila ng lahat ng takot, parang walang nagbago. Mukhang normal pa rin ito kahit alam kong ang halo ay nasa loob na. Tumakbo ako palabas, dahan-dahan at sumilip sa bintana. Sa loob, nakita ko si Kapitana Delfina, Doña Celia at si Andoy na pumasok kasama si Luis na hinihila pa rin habang kunwari ay lasing. Huwag. Tigilan mo na ang kalokohan mo. Dalhin mo siya sa selda. Siguraduhin mong bantayan siya ng isa sa atin. Walang dapat makaalam ng nangyayari dito. Opo, Inay. Wala siyang kawala. Hindi pwedeng masira ang plano! Handa ng dinugo ang Delfina. Ihain na natin. Sa opisina ko tayo kakain. Tatawagin ko ang iba para mapagplanuhan na natin ang gagawin kay Luis at Elena. Malamang kahit siya ay nakatakas din. Tahimik akong umalis. Ang dinuguan ay inihain at ang lahat ay nagsimulang kumain. Sa simula ay parang wala. May naririnig akong nagsasabing na iba raw ang lasa. Pero wala silang duda. Ilang minuto lang ang lumipas. Anong nangyayari? Biglang sumiklab ang kaguluhan. Ilan sa mga kumain, nanginsay, bumubula ang bibig. Ang mga matay nanlilisik. Ang mga aswang, hindi na nakapagtago. Ang mga mukha nila, unti-unting nagkukulay abo. Ang mga matay nagiging mas maliwanag na pula. Napakarami pala nila. Tulungan niyo kami! Tumawag kayo ng ambulansya!
Matapos ang gabing iyon, napagpasyahan kong manatili at manirahan dito. Si Luis ang naging kapitan, pumalit kay Kapitana Delfina. Pagkatapos matagpo ang patay kasama sina Doña Celia at Andoy. Ang lahat ng iyon, ipinaliwanag bilang isang trahedya. Food poisoning mula sa dinuguang niluto nila. Pagkatapos ng ilang buwang masusing pagsisiyasat, nalaman namin ang isang mas nakakatakot na katotohanan. Ilang pamilya sa sityo, ang mga aswang. Kasama sa mga namatay noong gabing iyon, ang mga pangalan sa talaan ni Doña Celia, mga parokyano ng karne mula sa punerarya ng San Genaro. Henerasyon na nilang ginawa ito sa sityo mula pa sa mga ninuno ng Donya. Napagpasyahan namin ni Luis na huwag nang ipaalam ang malagim na katotohanan sa aming mga kasityo. Sakit lamang ang dadalhin ng katotohanan at para sa amin, mas mabuting manatili itong lihim. Isang buwan pagkatapos ng lahat, unti-unting bumalik ang tahimik na daloy ng buhay sa sityo. Sa gitna ng mga pagsubok, ang aming pagkakaibigan ni Luis ay nagbunga ng mas malalim na damdamin. Elena, may itatanong lang ako. Ano yun? Naalala mo nang tinanong kita dati kung bakit hindi mo ako pinayagang manligaw? Alam mo naman ang sagot, Luis. Aalis ako noon. Ayoko nang magbitaw ng pangakong alam kong mahihirapan akong tuparin. At ngayon? Ngayong nananatili na ako, wala nang pumipigil sa atin, Luis. At sa wakas, nasagot ko rin ang tanong ni Luis. Hindi nagtagal, naging magkasintahan kami. Ang lahat ng sakit, takot at misteryo sa sityo ay tila naging bahagi ng kwento naming dalawa. At saan pa nga ba ito pupunta? Tinatanggap ko si Elena bilang aking kabiyak. At ako, tinatanggap ko si Luis bilang aking asawa. Ngayon, nakatira kami sa bahay ni Tia Berta. May sarili na kaming pamilya, 2 anak, parehong puno ng buhay at saya. Ginamit namin ang nangyari noong gabing iyon bilang dahilan upang tuluyang ipagbawal ang tradisyon ng dinuguan. Hindi naging madali. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unting nawala ang bahay ng orasyon ni Doña Celia. Ang sityo, na dati puno ng takot at misteryo, ay unti-unting nagbagong anyo. Sa tulong ni Luis, ginawa namin ang paraan upang gawing mas ligtas ang sityo. Naglagay kami ng mga patrol sa bundok, nag-ayos ng mga daan at binigyan ng tamang kaalaman ang mga tao. Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili ko, lahat na ba sila? Nawala na nga ba talaga ang mga aswang? Sa mahigit 10 taon, naging tahimik ang lahat. Wala nang ulat ng mga pagkawala o misteryong pagkamatay. Pero minsan, kapag ang gabi ay masyadong tahimik, may mga gabing nararamdaman kong hindi pa tapos ang lahat. Ang dilim, ang hangin, parang may iniwang anino ang nakaraan. Pero isa lang ang alam kong sigurado. Hindi ko hahayaang mangyari ulit ang mangungot na yon. Sa lahat ng paraan, ipagtatanggol ko ang lugar na ito.